Ang Travel at Tours Association naman magpupulong para i-assess ang unang buhos ng mga turista at stakeholders naman kontento umano sa kasalukuyang mga protocol. Sa atin pong international news, ang pagpupulong ng Russia at United Kingdom, itong foreign minister nagkainitan. Ang Malacanang naman dumepensa sa naitalang pagdami ng bilang ng mga Pilipinong nawalan ng trabaho noong Disyembre taong 2021 at kumpiyansang makakabawi sa taong ito. Samantala, yung sikat po at inaabangan taon-taon itong Panagbenga or yung Baguio Flower Festival matutuloy na ngayong taon pero isasagawa raw sa susunod na buwan. At sa international news naman, ang US House naglunsad ng investigasyon sa White House records ni dating US President Donald Trump. At sa ating sports balita, Pinoy boxer Janiel Casimero maagang pinaghandaan ang laban kay Paul Butler. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Ibinasura na po ng Commission on Elections First Division itong mga disqualification cases na isinampa laban sa presidential candidate na si dating Senator Bongbong Marcos. Ayon kay COMELEC spokesman James Jimenez, sa botong 2-0, ibinasura ng dibisyon ang consolidated o itong mga pinagsama-samang mga petisyon ni na Bonifacio Ilagan, Abubakar Mangelen at itong akbayan dahil umuno sa kakulangan ng merito. Ang 41 pages ruling ay isinulat ni Commissioner Amy Ferolino at pirmado naman ng miyembro nitong si Commissioner Marlon Casquejo. Nag-ugat ang reklamo sa umano'y conviction ni Marcos dahil sa paglabag nito sa Internal Revenue Code na mayroong penalty na perpetual disqualification sa paghawak ng anumang public office. Sinabi ng mga itong noong 1995 ay convicted si Marcos sa Quezon City Court dahil sa hindi pag-file ng income tax returns mula 1982 hanggang 1985. Ang naturang conviction ay iniakyat ng kampo ni Marcos sa Court of Appeals at dito binaliktad ng Appellate Court ang desisyon at pinagmulta lamang ang dating senador at tinanggal itong imprisonment sentence. Samantala, tiwala ang Commission on Elections na lalo pang gaganda itong serbisyo ng poll body matapos ang pagtalaga ng acting chairman at balasahan sa komisyon. Formal na kasing itinalaga bilang acting chairman si Commissioner Socorro Inting. Magsisilbi raw itong chairperson hanggang sa makapagtalaga na ng bagong chairman ang COMELEC. Kasabay dito nagsasagawa na rin ang komisyon ng reorganization sa mga miyembro nito sa dalawang dibisyon. Sa isang statement, sinabi ng COMELEC na si Inting ang magpre-preside sa COMELEC First Division na pinangunahan dati ni retired Commissioner Ruena Guanzon. Kasama niya sa naturang dibisyon si Commissioner Amy Ferolino. Ang second division naman na pinamunuan ni Inting ay pangungunahan naman ngayon ni Commissioner Marlon Casquejo. Kasama niya rito ang bagong talagang si Commissioner Ray Bulay. Sinabi ng poll body na ang mga kasong hindi pa nairaffle sa anumang dibisyon o ang mga naihain noong Pebrero 9 ay otomatikong mairaraffle naman sa mga reorganized division. Sa iba pang mga balita po, itong Travel and Tours Association magpupulong para i-assess itong unang buhos ng mga turista. Yung mga stakeholders daw kontento umanos sa kasalukuyang protocols. At ma-report si Bombo Dennis Samito. Sasalang sa assessment ng Philippine Travel and Tours Association ang kanilang mga hawak ngayon na data at gayon din yung unti-unting pagbuhos ng mga bisita galing sa ibang mga bansa dahil na rin sa pagbubukas na ng mga protocol dito sa ating bansa. Ayon kay PTAA ayon sa PTAA, kinakailangan na magkaroon ng assessment ng regular upang matiyak na ito ay nasusunod yung mga panuntunan at ma-upgrade nila yung mga hakbang na kinakailangan. Nga kay Michelle Taylan, ang pinuno ng PTAA,
kinakailangan na makita nila kung ano mga dapat na adjustment na isagawa at may konsulta nila ito sa Department of Tourism at iba pang stakeholders. Sa kasalukuyan, Bombo Gerald, Bombo Ever, ay kontento naman itong mga stakeholders sa nagiging takbo ng pagdating nitong mga turista, lalo't maluwag na, hindi na kinakailangan na mag-quarantine yung mga nanggaling doon sa mga low-risk countries na mga pinapayagan na makapunta dito sa ating bansa ng diretso na doon sa kanilang mga destinasyon at hindi na mananatili pa doon sa mga quarantine facilities. Matatandaan na dati kasi ay required para dito sa mga personalidad na dumarating sa ating bansa na mag-quarantine muna ng hanggang 10 araw at kung magkaminsan pagkagaling sa high-risk areas ay tatagal naman ng 2 linggo o kalahating buwan na. Nasasayang umano ang kanilang pananatili dito na sana ay nakapasyal na sa iba't ibang destinasyon sa ating bansa, lalo't ito naman talaga ang ino-offer ng Pilipinas para sa mga dayuhan na mamamasyal dito sa ating bansa ngayong unti-unti nang nagluluwag matapos ang pagbaba ng mga kaso ng COVID-19. Bombo Gerald, Bombo Ever, ito naman, samantala ay sa mga mami, mga daddy na rin, good morning ang ating pagbati. Alam nyo ba na habang lumalaki ang inyong anak, ay nagbabago rin ang vitamins na kanilang kinakailangan? Ang tuloy-tuloy na paglaki, dapat suportahan niya ng tuloy-tuloy na pag-inom ng Cherry Pearl, Bombo Gerald, Bombo Ever. May tamang vitamins para kay anak kahit anong kanyang edad. Simulan yan sa Cherry Pearl Drops habang siya ay baby, ituloy sa Cherry Pearl Forte at Cherry Pearl Syrup for Kids. Pagka teenager na sila, meron namang Cherry Pearl PGM Capsules. Tandaan, huwag itigil ang vitamins para makatulong sa tamang pagtangkad kasama ng proper diet at exercise. Cherry Pearl, tangkad sagad. Mahalagang paalala, ang Cherry Pearl ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Yes, Bombo Dennis, dito pa rin tayo sa issue ng pagbuhos na ng mga foreign tourists dito sa bansa. Kahapon ay marami yung mga dumating na dito sa bansa. Ang concern natin dyan, Bombo Dennis, nasunod ba itong nasunod nila yung mga minimum health protocols na itinakda ng pamahalaan dahil marami-rami yung mga dumating na dito kahapon, Bombo Dennis? That's right, Bombo Gerald. Ayon dito sa Department of Tourism at Bureau of Quarantine na sunod ang itinatakda ng mga panuntunan, kaya't masaya sila dito sa unang araw nga ng buhos ng mga turista. At nakita naman na may mga ipinapatupad pa rin, bahagyang paghihigpit. Hindi na sila magka-quarantine pero kinakailangan magpresenta sila ng mga proper documents and of course, yung basic na screening. Kung mataas ang temperatura, i-isolate muna. And kung maayos naman, tuloy na doon sa kanilang mga destinasyon na Bombo Gerald. Kaya naman ay magkakaroon nga ng pakikipag-usap itong DOT dyan pa sa mga stakeholders para kahit pa paano ay makita kung ano yung mga dapat pang i-adjust. Ganon din yung Philippine Travel and Tours Association. Ganon din ang kanilang concern na Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, kaugnay dito sa balita kanina na pag-dismiss or pagbasura na ng COMELEC First Division na dito sa disqualification cases ni dating Senator Bongbong Marcos, sabay yung mga petitioners sa disqualification case ni presidential aspirant Bongbong Marcos hindi naman kumbinsido dito sa desisyon ng COMELEC at mayroon ding reaksyon yung nag-retire na si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon na unang naglabas ng kanyang opinyon dito pa rin sa naturang kaso. At ma-report nasa COMELEC si Bombo Dave Vincent Pasit. Bombo Gerald, Bombo Ever, mariing kinundi na nga ng mga petitioners ng consolidated disqualification cases laban kay presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang dismissal ng First Division ng COMELEC sa kanilang mga petitions kahapon. Nakasaad sa resolution na itinakda ni Commissioner Amy Ferolino na salungat sa mga iginigiit ng mga petitioners ang parusang perpetual disqualification dahil sa kabiguan na makapaghain ng income tax returns
petitioners ay hindi nakasaad sa orihinal na 1977 National Internal Revenue Code. Ang naturang parusa ay ipinatutupad lamang kasunod ng effectivity naman ng Presidential Decree 1994 noong January 1, 1986. Nakasaad din sa ruling na ang non-filing ng income tax returns ay hindi krimen base na rin sa moral turpitude. Sa isang statement, sinabi ng party list group na Akbayan, isa sa mga petitioners na maituturing na major setback sa electoral democracy ang naging pasya ng COMELEC First Division. Sayang lang din nila ang pagkakataon na madepensahan sana ang katotohanan at maprotektahan din ang publiko sa anilay large-scale election swindle ng isang convicted tax evader na si Marcos Jr. Ayon pa sa Akbayan, hindi pa sila susuko gayong isusulong aniya nila hanggang sa huli ang naturang kaso. Maging ang mga martial law survivors ng mga petitioners din sa kaso ay nangangakong hindi susuko sa kabila ng naging pasya ng COMELEC First Division sa disqualification case na kanilang inihain. Ayon kay Attorney Howard Calleja, abogado ng ilan sa mga petitioners, hindi natatapos ang lahat sa naging pasya ng COMELEC. Gayunman, ang naging desisyon na ito ni Ferolino at Commissioner Marlon Casquejo ay nagbabalot lamang palalo ng pagdududa hindi lamang sa kaso laban kay Marcos Jr. kundi maging sa COMELEC mismo bilang institusyon. Iginit pa ni Calleja na tatahakin nila ang lahat ng mga legal remedies na mayroong para mailabas ang katotohanan, makamit ang hustisya at marating ang proper legal conclusion na karapat-dapat. Sa kabilang dako, ikinalugod naman ni Marcos Jr. ang naging ruling ng COMELEC First Division sa mga disqualification cases na inihain laban sa kanya. Dahil dito, wala na aniya silang distraction habang sila ay nangangampanya. Sinabi naman ng kanyang abogado na si Attorney Vic Rodriguez na guilty sa pagsisinungaling at sinadyang i-mislead ang COMELEC sa pamamagitan ng paggamit ng maling probisyon ng batas para gawin itong pabor sa kanilang kwento. Samantala, binatikos naman ni dating COMELEC Commissioner Rowena Guanzon ang naturang desisyon. Sa kanyang Twitter account, kinwestiyon pa ni Guanzon ang naturang desisyon sa pagsasabi na paano aniya na-convict noon si Marcos Jr. kung ang sinasabi ng First Division ng COMELEC ay na walang batas na nagpapataw ng parusa sa non-filing ng income tax returns. Magugunita na bago nga nagretiro itong si Guanzon ngayong buwan ay inakusan pa nito si Ferolino ng pagde-delay sa release ng desisyon sa disqualification cases laban kay Marcos Jr. para ma-invalidate aniya ang kanyang boto. Paring itinanggi naman ni Ferolino ang naturang akusasyon at sinabi na si Guanzon daw ang siyang totoong sumusubok na maimpluwensyahan ang kanyang ruling. Bombo Gerald. Bombo Dave, ano ngayon yung plano ng mga petitioners, yung mga kumokontra dito sa desisyon na Bombo Dave? Ano yung susunod nilang hakbang? Ang sinasabi ni Attorney Howard Calleja, Bombo Gerald, ang abogado ito ng mga martial law victims na mga petitioners sa naturang disqualification case na gagawin daw nila o susubukan nila ang lahat ng mga legal remedies na mayroong available upang sa gayon ay makamit nila ang kanilang hustisya at mailabas daw ang katotohanan pahinggil dito sa kanilang inilalaban na disqualification case laban kay Marcos Jr. Bombo Gerald. So kabilang na dyan siguro yung pag-akyat nila sa Supreme Court, Bombo Gerald. Oo, so mahaba pa ito. Kapag mayroong mga desisyon na Bombo Dave na ganyan, sigurado may mga isasagawang mga kilos protesta. Sa ngayon, sa sitwasyon dyan sa COMELEC, dyan mismo sa Intramuros, Maynila, mayroon na bang mga nagpapakitang senyales na may isasagawang mga kilos protesta ngayong araw, Bombo Dave? Well, as of the moment, Bombo Gerald, napakatahimik pa dito sa palibot ng Commission on Elections na dito sa Intramuros, Manila. Wala tayong nakikita mga petitioners o mga kasama nila na nagsasagawa o nagbabalak na magsagawa ng kilos protesta dito as of the moment, Bombo Gerald. Pero may pahayag ba itong mga petitioners, yung kanilang mga kasamahan na magsagawa ng kilos protesta ngayong araw dyan sa Commission on Elections para syempre questionin pa rin itong desisyon ng First Division at talagang parang ilang araw lang nung nag-retire kasi si Commissioner Guanzon nung ilabas na itong naturang desisyon, Bombo Dave?
Well, wala pa naman tayong natatanggap na impormasyon hinggil sa kanilang pagkilos o papunta dito sa may Commission on Elections, yung mga petitioners o maging ng kanilang kasamahan. Pero ang isa nga sa mga nais talagang ipabatid nila sa kanilang mga inilabas na statements kagabi, matapos na ilabas din ng COMELEC First Division ang kanilang ruling pahinggil dito sa mga disqualification cases laban kay Marcos Jr. Bombo Gerald, talagang hindi sila tatahimik, hindi sila magpapasupil sa naging pasya ng COMELEC at talagang isusulong nila ang sa tingin nila ay karapat-dapat na ruling sa pahinggil sa usapin na ito, Bombo Gerald. Tama ka din na ang ruling na ito ng First Division ng COMELEC ay nailabas matapos nga na magretiro itong si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon, bagay na ang sinasabi nga ng mga nina Commissioner Ferolino at nina Commissioner Casquejo ay ito daw yung kanilang ruling ay base sa mga umiiral na kasalukuyang batas. Bombo Gerald. Okay, Bombo Dave, mag-ingat ka dyan. Live mula sa COMELEC dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, kaugnay pa rin sa nalalapit na halalan sa Mayo po, inihahanda na raw ng Commission on Elections Committee on Firearms sa kanilang rekomendasyon itong kanilang rekomendasyon na ilagay sa concern o immediate concern ang mga lugar, ilang lugar habang papalapit ang halalan sa Mayo 9. Kasunod na rin ito ng pahayag ng PNP na isinumite na ng mga ito sa COMELEC ang hawak nilang listahan o itong mga election watch list areas. Sinabi ni Jimenez na posibleng isumite ng panel ang rekomendasyon ngayong araw. Iginit ni Jimenez po na hindi porket isinumite ng PNP itong mga nasa areas of concern ang isang lugar ay agad na nila itong ilalagay sa naturang status. Anya, kailangan pa itong i-validate ng COMELEC sa kanilang mga counterparts sa mga local government units. Una rito, sinabi ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na ang COMELEC lamang ang otorisadong maglabas ng listahan ng mga lugar na kailangang bantayan sa halalan na isinumite ng PNP. Sinabi rin ni Fajardo na ang tinatawag nila noong elections sa hotspots ay tinawag na lamang ngayong election watch list of areas bilang pagsunod na rin sa resolusyon ng COMELEC. Sa klasifikasyon naman ng PNP, ang naturang mga lugar ay mayroong 4 na colored-coded categories. Ang green, yellow, orange at red. Sa ilalim daw ng green categories, ang mga lugar ay ikinukonsiderang generally peaceful sa pagsasagawa ng halalan. Ang yellow areas naman ay mayroon daw na paulat na suspected election-related incidents sa nakaraang 2 halalan. Posible raw dito ang presensya ng armed groups at ang mainit na political rivalries. Ang yellow naman ay ikinukonsiderang areas of concern, habang ang orange areas ay mayroon namang naitalang presensya ng armed groups gaya ng New People's Army or NPA, baging ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters na maaring gumambala sa halalan. Itinuturing itong areas of immediate concern, habang itong red category ay nakamit naman itong mga parameters ng yellow at orange areas. Ang naturang mga lugar ay isa sa ilalim sa COMELEC control at magpo-focus dito ang mga security forces. Bombo International News. Naging mainit ang pagpupulong ng mga opisyal ng United Kingdom at ng Russia. Nasa Russia kasi si UK Foreign Minister Liz Truss, kung saan sa pagpupulong ay hinikayat nito ang Russia na tanggalin na nito ang kanilang sundalo sa border ng Ukraine. Subalit tila nagalit si Russian Foreign Minister Sergey Lavrov na dapat ay hindi nag-uutos si Truss habang ito ay nasa kanilang bansa. Nagmatigas naman na sinagot ng British official at sinabing hindi kinikilala ng Great Britain ang soberanya ng Russia sa mga rehiyon na nasasakupan nito. Naibsan lamang ang tensyon ng dalawa nang awatin ito ng ilang mga opisyal ng magkabilang panig. Magugunitang kabilang ang United Kingdom at ang Estados Unidos sa patuloy na nananawagan ng Russia na dapat alisin na nito ang mga sundalo na sa border ng Ukraine.
Samantala po, inirekomenda ngayon ng PNP Internal Affairs Service o IAS ang pagsibak sa isang pulis at pag-demote naman sa 10 o sa pesto dito sa 10 pulis. Sangkot pa rin po yan sa enkwentro ng PNP at Philippine Drug Enforcement Agency agents noong nakaraang taon. Ang inirekomendang si bakin sa pwesto ay si Police Corporal Alvin Borja na siyang nakitang bumaril sa agent at informant. Kung maalala noong Setyembre 2021, naghain ng National Bureau of Investigation ng homicide complaint sa Department of Justice laban kay Borja dahil sa pagkamatay ng PIDEA agent na si Rankin Gano. Inirekomenda naman ng IAS ang isang star na demotion sa 10 police officers dahil sa direct assault at oppression. Sa 41 na sangkot sa insidente, 11 lamang po itong naparusahan. Pebrero 24 noong nakaraang taon nang magkabanggaan ang mga personnel ng PNP at PIDEA agents matapos ang shootout sa harap ng isang fast food chain sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Nasa 4 na katao ang namatay sa naturang engkwentro. Nagsasagawa noon ang PNP at PIDEA ng anti-drug operations na mangyari ang naturang insidente. Nagsampa na rin ang NBI ng criminal charges sa Department of Justice kaugnay ng barugong shootout sa pagitan ng pulis at anti-narcotics operatives. Ang mga kasong isinampa sa 12 Quezon City Police at 4 na PIDEA personnel ay kinabibilangan ng homicide, attempted homicide, direct assault, falsification of official documents, robbery at conniving with or consenting to evasion. Sa karagdagang balita, todo ngayon ang panawagan ng Bureau of Immigration o BI sa mga foreign nationals na pumunta na sa mga Bureau of Immigration offices para sa kanilang annual report. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines, aminado si BI spokesperson Dana Sandoval, nakakaunti pa lamang ang mga banyagang nagtutungo sa kanilang tanggapan para mag-update ng kanilang registration dito sa bansa. Anya, may mga banyaga din umanong mahilig din sa last minute ng pagrerehistro ng kanilang mga at nagsisiksikan pa. Dahil dito, habang maaga pa raw ay dapat nang magtungo ang mga banyaga sa BI para hindi na magsiksikan sa huling araw ng annual report dahil na rin sa pagsunod ng pamahalaan sa mga protocols bunsod ng nararanasang COVID-19 pandemic. Mayroong 4 or 6 na pong mga araw ang mga foreign nationals at mga immigrants maging ang mga non-immigrant visas na mag-report ng personal sa Bureau mula po yan sa Enero 1 hanggang Marso 1. Kaugnay pa riyan, pakinggan natin ang pahayag ni spokesperson Dana Sandoval. Yes, sir. It's good po that you mentioned it kasi talagang we keep on reminding itong mga foreign nationals na pumunta po sa atin at sa mga Bureau of Immigration Office to file for their annual report. Ito po yung mga required lamang na mag-annual report ay yung may mga long-term visas dito, nagtatrabaho, nag-aaral, residente dito, issued by the BI, yung mga visa nila na issued by the BI would have to present themselves. At ang deadline po nito ay sa March 1. Sa ngayon po medyo konti pa lang yung mga nag-apply and historically dumadami po yan kapag mga dulo na po, mga malapit na sa deadline. Same din po kagaya natin, medyo makukulit po, mayroon po mga makukulit na talagang aantayin yung kaduluduluhan ng deadline. So wag na po nating antayin yon. If you have loved ones, you have family members, you have friends that are here in the Philippines on a long-term visa, please remind them to file for their annual report at the nearest BI office before March 1. Huwag na po nating antayin ang deadline para naman po masigurado natin yung strict social distancing sa mga opisina po ng BI. Samantala, nakiusap ngayon si Vice President Leni Robredo sa kanyang mga taga-suporta na magkaisa para sa isang pamahalaan na hindi pinapatakbo ng politika. Pero isinaalang-alang pa rin naman daw nito ang paglilingkod ng disente at may kakayahan. Una rito, tuloy-tuloy ang natatanggap ni Vice President Leni Robredo na suportas matapos itong mga opisyal ay naglunsad na rin ng kanya-kanyang caravan sa pagtakbo nito sa pagkapangulo pagkatapos simulan ang kampanya sa Camarines Sur kung saan siya ay pinanganak
Pinuntahan ni Robredo ang Daet at Labos sa Camarines Norte at Gubat at Sorsogon City naman sa Sorsogon para sa pasalamatan po ang mainit na pagsuporta na kanyang tinatanggap mula sa kanyang mga kababayan. Samantala, inaasahan daw ng Department of Agriculture na papalo sa 72% ang sufficiency level ng fishery resources sa bansa ngayong taon. Ayon kay DA Director for Operations Ariel Kayanan, ito ay kasabay na rin ng kanilang pagsisikap na mapalago pa ang local production ng mga isda. Anya, ang sufficiency level sa ikalawang quarter ng taon ay posibleng umakyat pa sa 106% dahil magbubukas na ang mga coastal waters para sa pangingisda sa mga panahon na ito. Pero posible raw na mayroong pagbaba ng 89% sa ikatlong quarter at 87% naman sa huling quarter ng taon. Sinabi naman ni Agriculture Secretary William Dar, ang tinatawag na close fishing season sa mga coastal waters ay magandang pagkakataon na maglagay ng fingerlings at makaabot sa kanilang adult phase bago mangisda ang ating mga kababayan sa kanilang mga breeding areas. Una pa rito, may go signal na nga ang Department of Agriculture sa pag-aangkat ng 60,000 metric tons ng small pelagic fishes gaya na lamang ng round discad o ang galunggong at ang mackerel para makamit ang demand sa merkado publiko sa ikalawang quarter ng taon. Para naman sa unang quarter, makikita sa DA Fish Supply Outlook data na ang sufficiency level ng fishery resources ay nasa 85% lamang. Sinabi ni Dar na isa sa mga dahilan ng pagbaba ng supply ay ang mga pinsala na resulta na rin ng pananalasa ng nagdaang bagyong Odette noong Disyembre. Samantala, muli umanong nagkaroon ng phreatomagmatic burst sa Taal Crater sa advisory na inisyu dakong alas 8 kagabi ng PVOLCS. Itong tinatawag na aktibidad ay naganap dakong alas 4:16. Nagbuga rin ito ng 300-meter na taas na white plume patungong southwest ng Taal Volcano. Hindi naman umano nasundan ang naturang pagsabog. Sa ngayon, nananatili sa alert level 2 ang bulkan at nararanasan ang biglang steams o gas-driven explosions, volcanic earthquakes, minor ashfall at lethal accumulations sa expulsion ng volcanic gas. Nagiging banta ito sa mga residente na nasa paligid ng Taal Volcano Island. Dahil ito pinaalalahanan ng PVOLCS ang publiko na bawal pa rin pumasok po sa Taal Volcano Island ang sinumang mga turista. Samantala naman sa Malacanang, kumuha naman tayo ng update dahil ang pamahalaan ay dumipensa sa naitalang pagdami ng bilang ng mga Pilipinong nawala ng trabaho noong Disyembre 2021. May karagdagan pang balita si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Gerald, kumpiyansa ang Malacanang na makabawi ang sektor ng paggawa ngayong taon, lalo na at nagbukas na ang turismo sa Pilipinas. Tugon ito ng Malacanang matapos lumabas ang datos ng Philippine Statistics Authority o PSA na nagpapakitang dumami pa o tumaas ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong Disyembre ng nagdaang taon. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nogales na dapat tingnan ito sa tamang konteksto. Ang huling yugto niya na nagdaang taon ay panahon na pumasok sa bansa ang Omicron variant, kaya sadyang tumaas ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 dahilan ng paghigpit ng mga restrictions lalo na sa mga negosyo. Bagamat bahagya niyang tumaas ang unemployment rate noong December ng 2021, dapat din makita na tumaas naman ang labor force participation o maraming mga nawalan noong taon sa labor force ang nagsibalik din sa trabaho. Maging ang underemployment rate noong December ay nag-improve sa 14.7 mula sa dating 16.7 noong Nobyembre ng nakaraang taon. Sa taong aniya ay inaasahan nila nga makapagrehistro ng mas magandang numero o ganda ang employment rate dahil inaasahan na rin nga magluluwag pa ang restrictions bunsod ng gumagandang lagay ng COVID-19 sa bansa at wala namang mga lugar ang naka-alert level 4. Ayon kay Nogales, inaasahan nilang babalik sa trabaho ang maraming Pilipino dahil mas maraming negosyo na
ang muling magbubukas. Kaya bababa rin niya ang underemployment rate. Bombo Raymond. Yes, Bombo Gerald. Inaasahan na kasi last year na talagang yung employment, yung trabaho ay kakaunti dahil yung pandemic pa rin. Pero sa mga sumunod naman, ngayon na bumababa na, Bombo Raymond, yung kaso ng COVID-19. May pag-asa ba, may reaction na itong Malacanang dito sa panukala ng ilan na ilagay sa Alert Level 1 itong National Capital Region para magkaroon ng mas marami pang trabaho, Bombo Raymond? Well, magkakalaman yan sa weekend, Bombo Gerald, dahil muling magpupulong ang Interagency Task Force kung pwede na ba na ilagay sa Alert Level 1. So depende yan sa data pa rin, particular yung hospitalization or hospital utilization rate sa bansa, particular sa Metro Manila, Bombo Gerald. So far ay paganda naman ng paganda yung sitwasyon natin sa COVID-19 at harinawa ay magpapatuloy at talagang matapos na itong pandemya at makakabalik na tayo sa normal, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Okay, back to you, Bombo Gerald, Bombo Ever. Sa iba pang mga balita, isusunod na rin ng Commission on Elections o COMELEC na i-deliver pa ang non-accountable forms at mga supply sa Pebrero 16, araw na yan ng Miyerkules. Ang naturang non-accountable forms ay manggagaling sa COMELEC warehouse sa may Quezon City patungo sa kanilang mga provincial at city treasurers sa mga priority areas. Una rito, nagsimula na rin ang COMELEC na ibiyahe ang kanilang mga equipment, peripherals, forms at supplies na gagamitin para sa halalan sa darating na Mayo 9. Sa isang statement, sinabi ng poll body na ang election items na kanilang i-deliver ay magmumula naman sa kanilang warehouse sa Santa Rosa, Laguna patungo sa kanilang mga local hubs sa buong bansa. Kabilang narito ang mga batteries ng vote counting machines o VCMs at mga ballot boxes. Ang delivery naman ng external batteries ay inaasahang matatapos sa Marso at 31, habang ang mga ballot boxes naman ay inaasahang nasa local centers na pagdating ng Abril 10. Mula naman sa Abril 2 hanggang 19, ang mga voting machines, consolidation and canvassing system machines at gayon na din yung mga transmission equipment ay sisimulan na ring i-dispatch. Sa Abril 20 naman ay sisimulan ng ipadala ang mga official ballots at gayon din ang mga indelible ink mula sa National Printing Office sa Quezon City sa mga munisipalidad, mga lungsod na mga treasurers at inaasahang maidi-deliver na ito sa Mayo 5. Dagdag pa ng poll body, ang mga notices naman ay ibinigay na nila sa lahat ng political parties, maging ang mga political candidates, party list groups at accredited na mga citizens arms ng komisyon sa pamamagitan po yan ng modes na iminamandato ng batas. Samantala, nagbigay ngayon ng katiyakan ang COMELEC sa publiko na sapat ang supply ng kuryente at walang mararanasang power interruption sa araw mismo ng halalan sa buwan ng Mayo. Sinabi po ni COMELEC spokesperson James Jimenez, sa ngayon ay tuloy-tuloy daw ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga major power supplies at sa mga electric cooperatives sa buong bansa para matugunan ang issue pa rin sa power supply pagdating ng halalan. Dinagdag po ni Jimenez, mayroon na raw silang binubuong working group na tututok dito na siyang makikipag-ugnayan sa iba't ibang power producers sa bansa. Isa raw sa mga unang hakbang ay ang pagbibigay ng petsa kung kailan maararasan itong critical period o yung critical points ng election process. Kaya naman kung magsasagawa ang mga electric companies ng power schedule itong interruptions gaya ng maintenance breaks ay kailangan nila itong malaman para maiwasan ang critical moments. Sinabi pa ni Jimenez na noong nagsagawa ang COMELEC ng mock elections sa Pasay City noong December ay nagsagawa na rin itong Meralco ng kanilang sariling parallel dry run. Sa mga nakaraang halalan, mayroon na mga naka-standby na power generator ang COMELEC sakaling magkaroon ng power interruption, lalo na't automated na ang halalan. Sa karagdagang balita naman, mga market vendors sa may Pasig City nabigyan ng libreng health insurance. Samantala sa may Taguig City naman, pinayagan na rin ang ilang mga contact sports. Alamin pa ang buong detalye mula kay Bombo Jovino Galang.
Makakatanggap ng libreng health and accident insurance ang mga market vendors sa Pasig City. Ayon sa Pasig City Government, na lahat ng mga lehitimong market vendors ay kasali sa nasabing insurance na nakakahalaga ng 32,000 pesos. Sakop ng insurance ang pagkakasawi, pagkakabaldado sa anumang uri ng aksidente. Kabilang din dito ang pagkakasakit at pagkakahawa sa COVID-19. Ayon kay Pasig City Mayor Vico Soto, na paraan ito ng pagtulong sa mga vendors na labis na naapektuhan dahil sa COVID-19 pandemic. Sa lungsod naman ng Taguig ay papayagan ang mga paglalaro ng mga sports gaya ng basketball, volleyball, football at ibang uri ng contact sports. Base kasi sa advisory ng Taguig Safe City Task Force na ito ay nakasaad sa Alert Level 2 ng Interagency Task Force for Management of Emerging Infectious Disease o IATF-EID na maaring magsagawa ng contact sports. Tanging mga manlalaro lamang na bakunado ang papayagan, ganun din ang mga manonood ay dapat bakunado na rin. Nararapat din anya na ipaalam sa mga barangay ang anumang gagawing aktibidad, maging indoor o outdoor man. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo Bombo! Pumirma ngayon ang Japan at Pilipinas ng 253.3 billion pesos o yen. Katumbas po yan ng 112 mahigit na bilyon loan agreement para sa Metro Manila Subway Project Phase 1. Sinabi ng Japanese Embassy sa Manila na ang second tranche ng Official Development Assistance Loan ay kasunod na rin ng unang tranche na mayroong pondong 104.53 billion yen na pinirma noong Marso 2018. Ang naturang kasunduan ay pinirmahan ni na Finance Secretary Carlos Dominguez III at Japan International Cooperation Agency o itong JICA, ang Philippine representative na si Asukazawa Eigo sa isang seremonya na dinaluhan din ng Japanese Ambassador na si Koshikawa Kazuhiko. Sinabi po ni Kazuhiko na ang Metro Manila Subway ay unang plinano noon pang 1970s, pero ito ay naging plano lamang matapos ang halos kalahating century. Pero dahil daw sa pagtutulak at determinasyon ng Duterte administration, ang tinawag nitong Project of the Century ay may isa sa katuparan na at patuloy daw ang pagpaplansya sa naturang proyekto. Natutuwa raw ito dahil malapit nang magsimula ang paghuhukay ng kanilang tunnel boring machine sa ilalim ng Metro Manila area sa ikalawang quarter ngayong taon. Naniniwala ang envoy na malaking tulong at magiging one driving force sa panunumbalik ng ekonomiya ng bansa ang naturang proyekto. Makakaasa raw ang Pilipinas na patuloy ang pagbibigay ng Japan ng suporta hanggat hindi pa nakukumpleto ang subway project. Bilang isa sa flagship development sa ilalim ng Build program, ang 17-station subway ay malaking bagay para maibaba sa 35 minutes ang biyahe mula Quezon City hanggang Ninoy Aquino International Airport mula sa dating 70 minutes. Lain din ang proyektong matugunan ng traffic. Lumalalang traffic congestion po sa Metro Manila dahil sa hindi magandang road network at ang tumataas na demand para pa rin sa transportasyon. Samantala, kumuha naman tayo pa ng mga karagdagang balita mula naman doon sa Baguio City dahil yung sikat na inaabangan pong Panagbenga o Baguio Flower Festival matutuloy na po ngayong taon. Alamin natin ang buong detalye mula sa Bombo Radyo Baguio. Matutuloy sa susunod na buwan ng Marso ang inaabangan na month-long celebration ng Baguio Flower Festival o Panagbenga ng Baguio City na isinasagawa tuwing buwan ng Pebrero. Ipinahayag ito ni City Administrator Engineer Bonifacio de la Peña sa panayam ng Bombo Radyo kasunod ng initial meeting ng Panagbenga 2022 Program Committee. Anya, tuloy ang festival kung bababa sa Alert Level 2 ang estado ng Baguio City mula sa kasalukuyang Alert Level 3. Sumulat na anya ang Baguio LGU sa National IATF
para ibaba ang alert level ng lungsod, bagaman na sinabi anya ng National IATF na kailangang maipababa sa 49% ng HCAR o yung hospital care utilization rate ng Baguio para makwalipika ito sa mas mababang alert level. Batay sa tala ng DOH Cordillera kahapon, ang HCAR ng Baguio ay nasa 46.06% habang araw-araw ang pagbaba ng kaso ng lungsod sa COVID-19. Ayon pa kay Engineer De La Peña, napili sa inisyal na pagpupulong na isasagawa ang Panagbanga 2022 opening ceremony sa March 6 para may sapat na panahon sa paghahanda para dito at mas lalo pang mapababa ang kaso ng COVID-19 sa lungsod. Kasama sa proposed activities ng Panagbanga 2022 ay ang mga activities o ang mga LGU-led activities o events na tulad ng Gardenscapes, Let a Thousand Flower Bloom, Open Dance Competition, Session Road in Bloom at Fireworks Display. Kasama din dito ang community-led events na Pets on a Parade, Flower Tea Golf at Moto Glamping. Gayunman, hindi matutuloy ang tampok na pinakaaabangang street parade at float parade kung saan tampok ang mga artista na karaniwang dinarayo ng libu-libong mga locals at turista. Maaalala noong 2020 ay opening ceremony lamang ng Panagbanga ang isinagawa habang nakansela lahat ng mga nakalinyang major events dahil sa banta ng COVID-19 habang wala pang naging pagdiriwang nitong nakaraang taon. Bombo Gerald, Bombo Everly. Oo, so itong Panagbenga ngayon, kung kakaiba man itong pagdiriwang ngayon, hindi rin yata kumpleto na walang float parade. Yung float parade yung inaabangan dyan, hindi na yan matutuloy, Bombo Janice. Oo, yes, Bombo Gerald, totoo yan, no? Hindi matutuloy yung pinakaaabangan ng mga turista at mga locals, itong street parade at yung float parade. Gayon pa man ay magsasagawa naman ang Baguio City ng ibang activities dito nga sa Panagbanga Festival, Bombo Gerald. Oo, month long. Dati yan, February, buong buwan ng Pebrero hanggang sa unang linggo ng Marso, kung hindi ako nagkakamali. Ngayong taon ba, ganyan din lang, imumove lang sa buwan ng Marso yung pagdiriwang hanggang Abril na rin ba yan, Bombo Janice? Oo, yes, Bombo Gerald. So magsisimula yan sa March 6 kung saan isang buwan itong ipagdiriwang itong Panagbanga Festival at dito nga sa proposed activities until April 2 at 3 itong magtatapos itong Panagbanga Festival, Bombo Gerald. Si Bombo Everly, may katanungan din regarding dyan. Gusto yatang mamasyal dyan. Go ahead, Bombo Everly. Yes, Bombo Janice, speaking that Bombo Gerald nga sa mga gustong mga turista na gustong umakyat ng Baguio, Bombo Janice, para nga abangan itong pagdiriwang ng Panagbanga, ano yung mga requirements ngayon dyan sa Baguio City, Bombo Janice? Bombo Everly, sa ngayon nga ay yung andito sa alert level 3 ang Baguio City ay kinakailangan pa rin na magpakita ng ating mga turista yung vaccination card nila. Kung wala man silang vaccination card ay ito nga negative result of RT-PCR at saka yung antigen. So bibisita lang sila sa online website ng ating Baguio LGU, itong bisita.gov.ph. Bombo Everly. Oo, Bombo Janice, pagdating ng Marso, medyo mainit-init na yung panahon dyan. Kasarapan kasi ng Panagbenga, February, yan yung pinakamalamig na panahon ngayon dyan. At mukhang balot na balot ka dyan ngayon sa live report mo. Maging yung mga dumadaan na tao dyan sa paligid mo, naka-jacket. Kumusta ngayon yung temperatura dyan, yung panahon dyan sa Baguio City? Dahil normal na pagdating ng Pebrero ay talagang malimig na yung panahon dyan. Oo. Yes, Bombo Gerald. So talagang balot nga yung mga tao dito na dumadaan dito sa ating harapan. At yung naitalang latest na temperatura dito sa Baguio City ay 14 degrees Celsius. So malamig, pero ang sabi ng Pag-asa Baguio, sinabi nila na mas asahan pa na mas lalamig pa yung temperatura dito sa Baguio City, Bombo Gerald. Oo, yung palang Session Road in Bloom, matutuloy ba yung Session Road in Bloom dahil yan din yung isang dinadayo
pagdayo ng mga turista, yung mga concert at iba't ibang aktibidad, pati yung Bombo Radio, mayroong aktibidad dyan na tuloy pa rin ito, Bombo Janice. Oo, yes, sa Bombo Gerald. So isa yan sa aabangan, no, yung proposed activities ng Panagbanga Festival this 2022, Bombo Gerald. Oo, yung mga turista ngayon dyan, kumusta naman? Last na lang to, yung mga turista na umaakyat ngayon dyan, Bombo Janice, dahil malamig na yung panahon. Talagang kapag ganitong panahon dyan sa Baguio City, bumper to bumper yung traffic dyan, Bombo Janice. Oo, yes, sa Bombo Gerald, yung mga turista naman natin dito, Bombo Gerald, ay tuloy-tuloy yung pagpunta nila dito. At nung nakaraang araw nga ay medyo tumaas, yung ating mga turista, yung mga dumadaan sa ating triage center. So sinabi nila na mas dumami naman yung ating mga turista. Pero sa ngayon nga ay medyo hindi pa rin talaga dumarami na yung gaya nung pre-pandemic, Bombo Gerald. Okay, with that, maraming salamat. Mag-ingat ka dyan, Bombo Janice. Happy Panagbanga! Ayan, so yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Baguio, Bombo Janice Dennis para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 dito sa Baguio City, Basta Radyo. Bombo! Samantala, good news, itong mga PCG personnel, libre na pong makakasakayan dito sa LRT. Pero sa line 2 po yan. Sa ating international news naman, itong US House naglunsad ng investigasyon sa White House records ni dating US President Donald Trump. At sa ating sports balita, siyempre itong Pinoy boxer na si John Riel Casimero. Maagang pinaghanda nitong laban kay Butler. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang grupo naman ng mga negosyante nananawagan kay Pangulong Rodrigo Duterte na gawing batas na ang vape bill. May detalye dyan si Bombo Jane Buna. Nanawagan kay Pangulong Rodrigo Duterte ang isang malaking grupo ng industriya na lagdaan ang vape bill bilang batas para iligtas ang buhay ng mga Pilipinong naninigarilyo sa tulong ng mga alternatibong hindi gaanong nakakapinsala habang pinangangalagaan ang local employment at pamumuhunan. Sa isang liham kay Pangulong Rodrigo Duterte na ipinadala sa pamamagitan ni Executive Secretary Salvador Midaldia noong January 31, 2022, nanawagan ang Federation of Philippine Industries na aprobahan ng Pangulo ang vape bill na unang ipinasa ng Senado at House of Representatives. Ang sulat ay niligdaan ni Dr. Jesus Lim Aranza, chairman ng FPI, na itinuturing na pinakamalaking umbrella group of 168 organization and companies mula sa iba't ibang industriya ng Pilipinas. Sinabi ni Aranza na sinisikap ng FPI na magsilbing boses ng mga industriya ng Pilipinas at maging mabisang katuwang ng gobyerno sa pagtataguyod at pagbuo ng globally competitive Philippine industries. Pinagsasama-sama ng vape bill ang Senate Bill number 2239 o ang Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products Regulation Act at House Bill 90017 o ang Non-Combustible Nicotine Delivery System Regulation Act. Nilalayo nitong magtatag ng malinaw at epektibong mga regulasyon, kabilang ang mapamantayan ng produkto upang mapamahalaan ang hindi gaanong nakakapinsalang mga alternatibo sa combusted cigarettes. Kapag naisabatas bilang batas, ito ang mag-regulate sa pag-aangkat, paggawa, pagbebenta, paghihimpake, pamamahagi, paggamit at pagkonsumo ng mga produktong ito tulad ng mga e-cigarette at heated tobacco products at marami pang iba. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buda, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom!
Magandang balita naman para sa mga commission officers, mga enlisted personnel at civilian employees ng Philippine Coast Guard dahil mai-enjoy na ng mga ito ang libreng sakay sa may Light Rail Transit 2 o LRT2. Sa isang Facebook post, sinabi ng PCG na ang libreng sakay ay bahagi ng Memorandum of Agreement o MOA na pinirmahan ng mga opisyal at executives ng PCG at ng LRTA. Sa ilalim ng naturang kasunduan, susuportahan ng PCG ang security measures ng LRT2 station sa pamamagitan niya ng pag-aalay ng mga Coast Guard sa mga emergency drills para sa mga trained employees, security personnel at commuters. Sinabi naman ng Philippine Coast Guard na magpoposte sila ng kanilang mga canine dogs at mga handlers para maalalayan ang mga security guards at pagpapatrolya na rin at pagsasagawa ng security measures sa LRT2 stations kapag mayroong emergencies o mga krisis. Para naman daw mapigilan ang pagkalat ng COVID-19 sa LRT2, magde-deploy din ang PCG ng medical service personnel para magsagawa ng reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR test sa mga LRTA workers. Posible rin umanong i-avail ng PCG ang In-Train Passenger Information System para mabigyan ng impormasyon ang mga commuters sa kanilang mga plano, programa at proyekto ng organisasyon. Samantala, hindi lamang ang pagbibigay ng libreng sakay ang ibibigay na serbisyo ng LRTA dahil manunumpa rin ang mga opisyal nito bilang miyembro ng PCG Auxiliary Executive Squadron at committed ang mga ito upang suportahan ang PCG sa humanitarian at disaster response operations. Magtatagal naman daw ang naturang kasunduan sa loob yan ng 3 taon maliban na lamang kung ito ay ma-revoke ayon kay PCG spokesperson Commodore Armando Balilo. Magkasunod na dumating po dito sa Pilipinas. Good news ulit ito dahil ilang milyong doses ng bakuna mula sa kumpanyang Pfizer itong dumating. Unang dumating itong 3 milyon na mahigit na doses ng Pfizer COVID-19 vaccine na donasyon po yan ng Estados Unidos sa pamamagitan ng COVAX facility. Sumunod naman na dumating ang ikalawang batch ng Pfizer COVID-19 vaccine para sa mga batang edad 5 hanggang 11 taong gulang. Aabot yan sa 780,000 doses. Ang nasabing bakuna para sa mga bata ay binili ng bansa sa pamamagitan ng World Bank. Parehas na lumapag sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 ang nasabing mga bakuna. Sa kabuuan ay mayroong mahigit 22 or 222 million doses na ng bakuna ang natanggap ng bansa mula pa noong nakaraang taon. Mayroon na ring mahigit 60.1 million sa 77 million na target population ang naturukan na rin ng COVID-19 vaccine. Aabot na sa 1 milyong pisong halaga ng ketamine at ng Valium na ginagamit na pain reliever na samsam ng PDEA sa may Quezon City. May detalye ang Star FM Manila. Nasabat ng mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang nasa 170 gramo ng mga ketamine tablets sa lungsod ng Quezon. Ayon sa PDEA, isang parcel na ipinadala sa Amerika mula sa Pilipinas ang bumalik sa Central Post Office dahil sa hindi mahagilap ang address ng recipient na pinadalahan ng naturang kargamento. Sa ginawang pagsisiyasat ng mga otoridad, maliban sa ipinadalang parcel ay mayroong 2 iba pa nito nakahalintulad ang address ng recipient at sender na inilagay bilang impormasyon ng mga ito. Nang kanilang buksan ay dito na tumambad ang mga tableta ng Valium at iba pang tableta na napag-alaman naman na ketamine. Nang timbangin ay umabot naman ito sa 170 gramo na mayroong estimated value na 850,000 pesos. Inaalam na ngayon ng PDEA ang mga taong sangkot sa likod ng naturang parcel at kung matukoy ay agad nakaharapin ang kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa Bombo Network News, nagulat Star DJ Bong Almina, Star FM Manila. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala pa, yung issue naman sa pagbibigay ng gobyerno ng pabor sa China hinggil sa Bicol Express Project, pinasinungalingan ng PNR. May update dyan ang Bombo Radio Ligaspi.
Pinasinungalingan ng Philippine National Railways ang issue sa umano'y pagbibigay ng pabor ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte sa China na napiling partner sa pagpapagawa ng 147 billion pesos na halaga ng Bicol Express Project. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay PNR General Manager Jun Magno, nagkataon lamang na China ang nilapitan ng gobyerno para sa proyekto, lalo pa dito ang may pinakamatagal ng karanasan sa pagpapagawa ng makabagong tren na nahigitan pa maging ang Japan. Bintay rin umano ang pagkakakuha sa China dahil malabo na ngayon na makansela pa ang proyekto kahit pa magpapalit na ng administrasyon sa pagtatapos ng termino ni Pangulong Duterte. Ayon kay Magno, hindi kagaya ng ibang proyekto sa bansa na commercial agreement lamang, idinaan ang Bicol Express Project sa Official Development Assistance kung saan nagpirmahan na ng kontrata ang Pilipinas at China kung kaya malabo nang iatras pa ito. Nakatakdang magsimula ang proyekto ngayong unang bahagi ng taon at inaasang magtatapos sa taong 2025 hanggang 2027. Ang ODA po kasi para po yung treaty, para pong kasunduan ng dalawang bansa. Pero ito po kasi ODA po ito, paninindigan po ito ng bansang Pilipinas saka bansang China. Kaya hindi po siya in risk of makakancel po siya. Ang bagay na naging payag ni PNR General Manager Jun Magno. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Naglunsad na ang US House Panel ng investigasyon sa mga record ni dating US President Donald Trump. Kasunod dito ng pagkakabawi ng 15 boxes ng official documents sa kanyang private Florida property na umano'y potential serious violation ng kanilang batas. Sinabi ni House Oversight Panel Chairwoman Caroline Maloney na ikinabahala raw nito na hindi naibigay ang naturang mga records sa National Archives nang magtapos ang termino ni Trump noong Enero 2021. Lumalabas din umanong tinanggal ito sa White House na paglabag naman sa Presidential Records Act. Nabahala rin umano si Maloney sa mga lumabas na balitang ilang beses daw sinubukan ni Trump na sirain ang presidential records na magpapalala pa sa paglabag sa kanilang batas. Bombo Sports News. Maagang pinaghandaan nitong si John Riel Casimero ang kanyang laban pa rin kay English boxer Paul Butler. Itinakda na ang pagdepensa ni Casimero ng kanyang WBO bantamweight belt sa Abril 22 sa MNS Bank Arena sa London. Ang nasabing laban ay unang itinakda noong Disyembre 2021 sa Dubai, subalit hindi nakadalo sa weigh-in ang Filipino boxer. Huling laban ni Casimero noong Agosto 2021 sa split decision win laban kay Guillermo Rigondo. Mayroong record si Casimero na 31 wins at 4 na talo na mayroong 21 knockouts, habang si Butler ay mayroong 33 na panalo, 2 talo at 15 naman itong kanyang knockout. Bombo Business News. Isang bad news dahil asahan na raw ng mga motorista itong isa parang round ng aumento sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon sa Director ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy na si Rino Abad, mayroon daw silang nakikitang pagtaas pero sa ngayon hindi pa nila sigurado kung magkano ang itataas nito. Kung matutuloy ang oil price adjustment, ito na yung ika-7 sunod na linggong magkakaroon ng oil price hike. Dahil sa namumurong oil price hike, iniling ngayon ng transport groups sa pamahalaan na ibalik itong 10 pesos po na minimum na pasahe dito pa rin sa mga jeep. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra pa rin sa ibang ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar katumbas ng 51 pesos 37 centavos ang Singaporean dollar, 38 pesos 29 centavos ang Hong Kong dollar, 6 pesos at 59 centavos ang euro, 58 pesos 70 centavos, habang ang Saudi Arabian rial ay 13 pesos at 69 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo itong COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus
that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 2 minutos na nakaligada sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalaga sa Bombohanay Big Time adlaw sa Biyernes pet sa 11 sa bulan sa Pebrero sa mga tig 2022. Ikaduhang adlaw sa Biyernes, ikaduhang bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa ato mga suking mga taga-Balamati diri sa maya syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental sa bilog ng Negros Island sa bilog man ng Western Visayas. San ka man nga bahin na sa kalibutan nga nakatudong na pinaagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalaga sa Bombohanay Big Time. Subong aga mangin kaupo ang nyo lagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta alas 9:30 ang atak na subong aga. So dalong sa inyo sang mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pong sila subong man, mga balita sa batagal sa ngainampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita subong man mga tubeko nga mangina sentro sa nga talakayan subong aga sa mga balita lokal. Ang Commission on Elections magapangbaklas na sa mga aga sa mga campaign materials nga wala sa ilang designated area. Ilabi na para sa mga nagapadalaga na sa national positions, kaya tisubong pinanakadlaw humanin na sa nagasugod ang campaign period para sa national candidates. I-check nato na karon live sa Maya area, especially diri sa Maya Dalan Lacson, halina dira sa Maya Barangay Bata, pagkanto na diri sa Maya Barangay Mandalagan sa report with Bombo Liani Zil Menardo. Samtang mga kapolisan sa Maya Bacolod Police Station 4 way pagyapon sang nakuha diri nga saksi kag way man sang nagapangisog nga maghatag sang testimonya.
May kang tanan sa sining pagpatay sa inimag na bodo sa mga armado nga mga lalaki sa miyembro sa Kikwadra Robbery Group nga si Ariana Marca Salaver dira sa may barangay Villamonte sa nga nagligad nga Miyerkules sa gabi. I-check na nato na karon sa report with Bombo Grace Lynn Lobaton. By the way, atensyon sa mga motorista, magsaka na naman ang presyo sa produktong petrolyo sa masunod nga semana as confirmed diri by the official sa Department of Energy. Ikapito na ning sunod-sunod nga semana nga mayara sa oil price hike. Kagalauman na nato na sa Martes sa aga, ang ining pagsaka na naman sa presyo sa produktong petrolyo. Sa mga balita nasyonal, kampo ni Presidential Aspirant Anay Senador Bongbong Marcos siyempre nagakalipay na sining pagbabasura sa First Division sa COMELEC sa disqualification case batok sa iya. Ang pahayag diri sa spokesperson sa kampo ni Marcos, this is a good result. Pero siyempre nagawangala sa buong ang mga petitioners sa Banawa sa ining verdict sa First Division sa COMELEC nga ginabasura ang ining disqualification case batok sa kay Anay Senador Bongbong Marcos. Kuwata sa lingkod dati na dola na ang pila ka mga upang para sining bida ni Marcos nga magpadalagan bilang presidente. Tinsaling diri sang mga petitioners sila ang mag-appeal sa may COMELEC Anbank bangod mada sining desisyon sang First Division sang poll body. Siling diri former Commission on Human Rights Chairperson Eta Rosales nga nagapirma man diri sa may petition, hindi nila mabaton ang ining desisyon. Patay surat na ginikaroon na dogang with Attorney Jomax Ortiz. Balikan na to na siya because ang kalabanan, tigin nala uman na gimanin nila. That is why ang Anay Pinuno or presiding officer sa First Division Attorney Rowena Guanzon ang nag-criticize man sa ning decision. Pero sa kampo ni Vice President Leni Robredo, way manikono ng konsiderasyon ang ining disqualification case agin pasaka batok sa iyang mangin kasumpong. Ati mayo manigani kono kaya para matumanagid ang ining gusto man na pamatud-an sa kampo sa Vice Presidente kalantawon na lang ni nato ng victory sa adlaw sang pinili ay. Ati total mo giman ang ginakumod kag ang sentimiento sa kalabanan sa mga Pilipino. Ati mayo managani kung gibasura at simbaluan ginato ng resulta sa eleksyon. Kay ginarespeto naton ang desisyon sa poll body. Depende na sa mga Pilipino ang pagdesisyon kung sino gid ang nagakabagay sa pwesto. Samtang former COMELEC Commissioner Rowena Guanzon siyempre nagawangal sa ning desisyon sa poll body ay siyempre lagpatagin mo tapos so naging isang mga upod niyang commissioners ang iyang termino antay si pagwa ang ining desisyon sa sining disqualification case. Niyang bala din ng Guanzon ano wa isang layihaw batok sa mga opisyal nga wala nag-file sa ilang income tax return. Samtang dugang pang-update sa patag sa politika, ang kalyado ni President Rodrigo Duterte, Albay Representative Joey Salceda, ang mayaraman sa pagpahayag nga siya ang nag-endorso sa Leni Robredo Sara Duterte tandem. Ano mayo man ako nung pagtrabaho ni sang duwa kung si Leni Robredo ang mangin na presidente, si Sara Duterte ang vice presidente. Ano ay hanang bot sa lingon sa niya Banawa? Ay sa lingon rin ni Mayor Sara, gusto kumantaning ang suportahan man sa gamay ko. Ang ako na sining tandem nga si former Senator Bongbong Marcos. Samtang sa iba na pang mga balita nasyonal,
Ang numero sa mga Pilipino nga wala sa trabaho sa Disyembre 2021 ang nagadangat sa 3.27 million base diri sa report ginapagwa sa Philippine Statistics Authority. Sa mga balita international, ako sa face-to-face ang mga opisyal sa Russia kag sa United Kingdom. Kasunod naman sa paggasapol na Russian Foreign Minister Sergey Lavrov kag iyang British counterpart nga si Liz Truss. Sila nga din ni Lavrov doon nag-istorya ko yaya sa Bonggol kag sa apa kay ginapanindugan naman niya sa United Kingdom ang plano sa Russia nga i-invade ang Ukraine. Tinabaluan naman naton nga ginapanginwala man niya sa Russia ang ining mga akusasyon. Siyempre, sa naman ang kalugar sa mga aga ang aton nga pagbisitahan dahil sa aton nga Valentine's Day around the world. Kaya sa aton na sining pagpanalaw sa maiba niya nga mga pungsod nga ang adlaw sa nga Valentine's ang para sa or adlaw ni Saint Valentine ang para sa mga lalaki. At ano naman na yan, siyempre kung nalipay mga babae nga makabaton isang regalo o kung na bulak o kung na tsokolate, temo man na nabatyagan sa mga lalaki. Ang inakaw po nato na karoon ng aton sa nga bombo correspondent direkta sa maya South Korea sa aton nga Valentine's Day around the world. Kagaiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Haray Big Time. 11 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Kapilan na ni kabesa nga nagapalawagan ng poll body kagiban na pang mga ahensya sa gobyerno kangay nagid lamang sa Department of Environment and Natural Resources sa mga kandidato nga mangin responsable man kamo sa pagpamutang sa mga campaign materials. Kadungan na sa pagasugod sa campaign period para sa mga kandidato sa National Post Banwa ang ining campaign period nagasugod sa Pebrero 8. O galing katindi ba na naton malipod manigar nga antes sa paman ang Pebrero 8 kadamo na sang mga tapik or mga pamutang nga mga pagpahibalo. It's either mga billboard, mga tarpaulin, mga magagmayang mga posters sa maya higada sang dalan para nga ma-inform ang mga pumuluyo nga si amuni nga tawo ang nagaplano nga magpadalaga na sa kung ano man ang kursunada na diyan nga posisyon. However, mayara sa nga ginadesignar lang area ang Commission on Elections nga diri lang pwede matapik ang ining mga campaign materials. It's either nga ina siya ang poster o kon mga streamer manadra, mga tarpaulin. At the same time, ang ining ang mga posters ang yabalayang sa may papel lang yabala again print. So dapat nga pagasundo na ini sang mga nagapadalaga na sa may posisyon. Ano nga na sang pagasugod sang campaign period sang Pebrero 8 kag naghatag naman actually sang reminder ang Commission on Elections sa mga supporters o kung sa mga kandidato nagpadala man mismo sang sulat sa headquarters sining mga nagapadalagan nga sundon gid ang ining mga protocol o kung mga guidelines nga nag-govern diri sa pagbutang sang campaign materials sa nagkalain-lain nga bahin sang syudad. O kung din mandara nga mga pusod sang isa ka banwa subong nga nagsulod na gid officially ang campaign period. Siyempre raman ang reminder sang poll body nga dapat hindi ni oversized ang ining election materials sang mga kandidato.
Sa liwat banwa may lang sang prescribe ang kadakoon sang mga campaign na materials nga muni ang pwede nga ibotang o kon itapik basta hindi lang gida sa mga puno sang kahoy ibotang ang ini nga mga campaign na materials. Para sa may pamphlets, sa leaflets, sa cards, sa mga stickers o kung iban pang mga written or printed materials, dapat ini maglapaw sa 8 1/2 inches ang kalaparon, kagag 14 or 14 inches ang iyang nga kalabaon. Handwritten or printed letters urging voters to vote for or against any particular political party or candidate for public office. Ang cloth o kanang paper or cardboard posters, whether framed or posted, must have an area not exceeding 2 feet by 3 feet, except that at the site and on or occasion of a public meeting or rally, or in announcing the holding of said meeting or rally, streamers not exceeding 3 feet by 8 feet in size shall be allowed, provided ang ining mga streamers must be displayed 5 days before the date of the meeting or rally and shall be removed within 24 hours after the said meeting or rally. Tingnan mo dapat lang ang pagasundo ng kadakoon sa mga campaign materials para sa mga naglain-lain na ni siya. It's either mga pamphlets or iba na pang mga printed materials o kung ining sa mga posters na o kung sa mga streamers mismo sa mga kandidato nga nagpapili. It's either manaya sa national o konda sa may local elections. Because ang nakabotang sa Fair Elections Act may mga do's and don'ts na dira nga muni dapat lang ang pagsunod sa mga kandidato. It's either mga kandidato actually tiniba na sila yung mga nagapangtakod, but dapat i-remind ninyo paano dumon ang inyong mga supporters nga muni sila ang nagabotang sa mga campaign na materials. Kay botang lagi dapat sa mga designated area ang ining mga posters nga ini nga nagapahibalo sa inyong mga supporters o kung sa mga botante nga inyong ginapangaluyagan nga ikaw ang nagapadalaga either sa pagka-presidente, vice-presidente, senador para sa mga party list groups kahit sa buong ang ginatutukan na diri para sa may national position sa bulan sang Marso. Tama naman yung pagkasugod sa campaign period para sa mga nagapadalaga na sa local positions. I-check na ito na kaya sa mga aga mo nga pagkasugod sa Oplan Baklas. Pagpang-baklas, pagpang-kakas, pagpang-palos sang Comelec kasi ng mga campaign na materials nga daw haluson o brahon nila Christmas tree ang dalan lakson. Kagiban pa nga parte sang ato na sa nga syudad kay bisan diin lang mayara sang nagakabit nga mga campaign materials. Direkta sa Maya Barangay Bata, Bombo Lianizil Minardo sa report. Kamin. Yes, sa Bombo Erlin, live kita diri sa buong nasa may overpass, malapit diri sa Maya Barangay Bata na Bombo Erlin. Nga sa diin ini ang starting point. Flyover, yes, correct ka Bombo Erlin, sa may flyover diri sa buong. Diri na ni Bombo Erlin no, sa information nga nakuha naton ang starting point again no kung diin magapatigayon sa Uplan Baklas ang kasabayan sa Comelec no karon mabisita man diri sa attorney Reva Sorbito ha Bombo Erlin. Diri makita nato na Bombo Erlin sa medyo may mga poster diri ako na medyo madamo-damo man ang numbers nga posters nga daari diri. No kung sa diin ini ginapang topic nila biskan mga street light sinibala Bombo Erlin sa may dalan sa Lacson. So may-ari naging tapikan pero ang iban diri sa may poste dogin pangkakas na di amat-amat sa nga nagliligad Bombo Erlin. Pero dito sa may punta na going to Talisay na Bombo Erlin so may mga pipila man dira ka mga madalagko nga poster sa mga kandidato nga nagapadalagan national ya Bombo Erlin. So diri karon chikero nato. Flyover why na biktima bumulyan?
Yes, sa Mayo lang gani Bomberlin kada wala man sa magin tapik gid no o kanagin pang tapik diri ang mga kandidato kan mga tinawo sini sa nga kandidato Bomberlin kaga so far diri Bomberlin daw wala man gid sang mga kahoy nga ginapangatapikan diri nila unlike sa iban nga mga areas sa Bomberlin no diri sa may syudad sa Bacolod nga pati mga kahoy ginapangatapikan nila diri sa may dalan niya sa Mandalag sa bata kapag going dira sa may dalan sa Lacson so hindi gid katama ni Bomberlin bala ka damo-damo gid ang poster nga nakatapik dira anak dito sa may pakadto sang Tango via Bomberlin so may mga designated places dira nga talapikan gid mismo sa nga poster sinina sa nga kandidato sa Bomberlin no wala pa diri hulat-hulat pa naton ang mangbaklas sa sini nga aga. Okay, so kunalin ka rin sa may Lagoon area bala, kapag ka dira, dabogin sa mga kita nato, naran sa mga posters ang kuryente, Yes. Bombolian, bisan pagani, amo lang siling mo sa may TL sang traffic light, street light. Correct gada Bomberlin no ang problema siniguro sa may mga tinawo bala sa nga kandidato ko na politiko Bomberlin base siguro wala ini sila na briefing nga dapat sa designated lang na areas kag hindi pwede na mga kahoy mga kuryente Bomberlin nga tapikan nila kahit di daw kasyado man ni kadelikado Bomberlin hindi lamang sa mga nagatapik mismo na sa mga nagalabay-labay man na Bomberlin no kay base may mga kahoy panada sila nga ginapangbutang kag madagdag na no so madamo sa nga masangtan sini Bomberlin sa malabutan isang mata mo da kay sino nga poster ang dapat yes. Nga kakason. Correct kada Bomberlin so dira na matamat na ligad pa kakasa syudad pero do kung gabi Bomberlin magalabay ko ganito may makita kay may yara nagapanakod sa mga posters sa nalain-lain nga area so do gabi nila ginapanakod ni Bomberlin ang iban nga mga posters ang kandidato. Iba na dira mga nagapadalagan na presidente kay vice president inang tandem magid bala sila no gatubangaya sa duwa ka sa isa ka poster ang tsura nila nga duwa. Yes, correct kada Bomberlin ka kunti sana ini sila sa nga kadalagkuon sa ilang nga mga tarpaulin which is sa Bomberlin nagalapas man bala sa standard no nga gina required lang kung dapat kung ano na lang ni kadagko o kanang ka-standard sa nga tarpaulin so ang iba niya Bomberlin daga parang latas o kanaga parang lapaw no kadagko sila sa ilang nga tarpaulin niya katama. Dahil nabi kon ining mga posters nila ara lang bala sa may mga posters sa kuryente or sa mga street light kay man kung makakas gani kag baskog balang hangin matabuan nga ra kadara ikaw gid ang matampaan. Yes, correct gid Bomberlin so dapat ining nagapanakod sa mga poster no aware gid sila kag na briefing gid sila sang maayo Bomberlin kay para hindi na budlay mano sa bahin sinibala sa mga nagapakakas o nagapang checker man dire Bomberlin nga hambala na sila nga daan kung diin lang pwede kag kung ano pwede niya nga kadagkuon ang itapik sa ni Bomberlin galing kay ang naga paubra man niya kag ang nakabalo gini sang standard gid Bomberlin nga poster nila sa mga kandidato mismo so dapat ang mga kandidato hindi naman ni magpasaway Bomberlin kung ano ang gina-required so dapat sundon na lang gid Bomberlin. Dira sa makita nimo pwede na naton may ngadla ng mga kandidato nga na mga tawo nga ara-drabla sa posters. Bomberlin sa dire may sa mga poste bala no may ari dire poster nila ni Mig Subiri Bomberlin. So may ara man di iya ka mga party list abang party list sa Bomberlin. Kaga sa punta may ara iya ni Villar no. May ara iya ni Villar Bomberlin kag dito sa may punta-punta hindi na gid mayo kitaon na Bomberlin ang ila sini so magagmay lang man ni ang iba niya Bomberlin pero aray mga naka sub-it bala sa may poste no galing kay ginabawal ni Bomberlin. Si Ping Lacson kag Tito Soto dumayop danay man sila nga duwa nga poster. Yes, correct kada Bomberlin may ara no kag si Gibo Chodoro ni pala Bomberlin no may ara man nga naka tapik diri sa may area sa barangay Bata Bomberlin. May BBM man gani kita nga nakuhaan sang ano no sang litrato. Yes, may ara man sa may dalan sang Lacson so medyo madalagko ini ang ila Bomberlin nga mga posters no kaga mayo lang gani ang iba niya Bomberlin do ka wala lang man niya gani ga pasaway no ga sunod naman pero may ara gid Bomberlin nga naga alapas sinisagid na required lang sang Comelec kag kasubong man sa mga probinsya kag sa mga syudad Bomberlin. Ang iban nga mga party list groups naga amatamat naman subong
pangtakodan ni isang mga posters nila. Correct, Bombo Erlin. So nagamatamat naman. Dre, kaluyan, Bombo Erlin, ang iban din nga mga posters sa may mga poste na naamat-amat na sang syudad sang nagliligad. Mabalaan mo nga may-ari deligad kasi may kahoy pa bala Bombo Erlin kang may bilin pa nga tarpaulin nga nag-iisi. No? So, kaya hindi gid sila makaluwas din sa may syudad kahit ginamat-amat iniya sa mga bitaw kagara sa may bahin sa nga task force disiplina Bombo Erlin. Kung manubo-nubo ng ginakabitan na sinang may kahoy bala at yung frame niya na bombolyan mo kay siyempre paliron man kung wais ang kahoy nga na kung nga ginutok ang area doon mo kamo galabay mapilasan ka pa sa mga staple wires pa nga daan eh. Yes, Bombo Erlin ang ila idea sinito may buho ni bala ang poste no. May mga buho ini so ginadasok nila sa alambre kag amo paghigot no sa may frame sini nga kahoy so grabe ang effort nila so hindi ni makakasan sa babaw kinanglan gini sa nga hagdanan ni bala Bombo Erlin no kung scaffolding para makakas ini kay medyo mataas na kag malapit na gid sa kuryente ining frame sang kahoy so may mga bilin-bilin pwede gani sa may dire sa may dalan sa nga Barangay Bata Bombo Erlin. Imaginean mo nang hatag nila yung trabaho sila mga ahensya sa gobyerno nga dapat ang COMELEC na nga sakuan ang nila ang pagpreparar sa mga voters list bala kagiban padra nga mga tutukan na nila may kang tanan sa eleksyon hindi na tani mga magpasaway ni mga kandidato because dapat tara sa ilang responsibilidad bala Bombo yan i-remind nila mga supporters sila mga nagapangtakod o mga ginasugo nila dira hindi pagibutang sa mga posters ang kuryente kag sa may TL sang street light. Correct ka na Bombo Erlin, subong pa lang galing na kampanyahanay pa lang isa madamo na sang violations ang nagapadalagan ng mga kandidato no hindi lamang diri sa may syudad sa Bacolod mismo na siguro sa bugos nga Pilipinas sa Bombo Erlin no kay sa diri makita ginaton kag naobserbaran no kung ano kadamo ang poster ginatapik sa mga hindi man designated areas kag sa ginabawalan na Bombo Erlin ilabi na gid sa mga puno sang kahoy kag sa mga poste which is kadelikado kag man ang sa puno sang kahoy Bombo Erlin nung ginapatay nila ang puno sini which is may kabuhi ni ang tanom Bombo Erlin no kag ginabawalan gid so kapila ni silang balan may ara sa gihapon nga nagapadayon tapik sini sa mga poster nila Bombo Erlin sa may puno sang kahoy. Kung pwede lang makabalo sigurong kahoy do gusto niya man ang ilansang man naglansang sa iya mo. Correct kada Bombo Erlin no gaaragoy na niguroy ang mga kahoy sang opisyon nila no nga panapikanay sini hindi man basta-basta nga isa lang ka poster ang iban Bombo Erlin kasundanay patag-anom tag 5 kabilog sini ang ginapalaba nila nga tapik dira sa may mga puno sang kahoy diri sa nalain-lain nga area sa syudad sang Bacolod. So after na karon pang baklas inventaryo na ang COMELEC o mga upodan nila dira mga gindeputize man ari gani Vlade Gonzales man nga nagatalapik sa may poste Bombolyan no? Yes, so may mga Eduardo Padillos. Yes. Mayara gid Bombo Erlin, madamo gid sa mga kandidato no hindi lamang national mismo na local man Bombo Erlin no kalabanan tagid gani makita diri no nga naginatapik ini sa may poste kag sa may puno sang kahoy is local o kan taga diri mismo sa may syudad sa Bacolod nga nagapadalagan no mga politika diri mismo Bombo Erlin. So kabay pa karon nga kung may inventaryo dira sang COMELEC panghingatlan din mga may pinakamadamo nga mga posters sa dira butag na top 10 na bidra karon kung sino ang may pinakamadamo nga mga posters nga ginbutang nila sini mga posters ang kuryente. Yes, correct ka na Bombo Erlin kung sino ni ang may pinakadamo karon ti amo ni gali ang pinakasalawayo ng Bombo Erlin nga nagatapik sini sa mga undesignated area sa Bombo Erlin. Kung pwede lang ni mabuhin tali sa boto nila no gani ka tiliman na pwede mo ang number sa mga voters sa magandang pag-isipon sa Mayo 9. Kumagamo ni Bombo Erlin nga ibuhin sa boto nila ang mga poster nga makuha is daw ka tawhay guro sa nga nag-operate diri sa may syudad nga nagapangbaklas Bombo Erlin kay wala sila baklason kay wala guro may matakol sa ilang nga mga posters sa mga naglaylain nga parte. Hindi man abi pwedeng amo lang ni sundon bala sining mga team nga nagapang baklas kay pwede pa na sila makaobra sang iba nila nga mga obligasyon na Bombolyan kung why ni mga pasaway nga mga kandidato o kung mga nagapadalagan ang mga posters
nga kundi hindi lang balagyan na pang tapik. Yes. So correct na Bombo Erlin, no? So amo na Bombo Erlin, no? Sa pag-checkar naton adre, no, medyo may mga pipilagin nga mga salawayon nga nagatapik, no, nga hindi dapat natapikan nga mga area sa Bombo Erlin. So mayo lang kay ti subong daw jutay lang guro ang baklason ni na Bombo Erlin kay tinamata-mata na sang nagliligad pa ni sang mga nagapang baklas dire sa may syudad sang Bacolod, Bombo Erlin. Kung ang iba na dire nga mga councilor sa bala kag iban nga mga kandidato so far sa mga local positions duway pa man nagit sila yan nagapatuntakod da bala Bombo lian. Sa mga way padara nakapangatapik kabay pa hindi na kamo magpasaway kay kanamo sang lubrahon sang Comelec amol ni karon sagad nila kasunod upod man dirang DNR kagiban pang ginadeputize sa mga miyembro mga ahensya sa nga gobyerno naton. Subong pa lang nga dani remind na ninyo mga supporters kay mapati man lang na sila bumbulyan mo. Yes. Kung anong tugon sa ilang hindi ka mo magbutang sa poste sang kuryente o kung sa puno sang kahoy. Pero sining kay Ed Guillem nga niyo, ano ni Ed Guillem ni sa kahoy gadang iya nagalansang Magid gani Bombo Erlin, no? Duguba na nga plakang sa bayan sang Comelec kag sang sa DNR nga sulit-sulit nga hindi pwede gani sa may kahoy tapikan ang iban nagatapik pag ida Bombo Erlin sa tama gid ka sa lawayon sa mga dagko naman tani. So kay hindi naman na sila Bombo Erlin sang obligasyon nila kag sang buot silingon nga hindi pwede sa kahoy kag sa mga areas nga medyo delikado kung sa mga poste ni Bombo Erlin kay ti kuryente niya Bombo Erlin, no? So hindi na basta-basta kadelikado gid katama Bombo Erlin. Sige, balikan ta kada karon na Bombolyan kung makasugod na gid ang gining offline na baklas. So, thank you gid Bombolyan. Yes, sa Bombo Erlin, live kita diri sa may Barangay Bata. Ini si Bombolyan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo. Madamo nga salamat kay Bombolyan ni Zil Minardo. Direkta dira sa may flyover sa may Barangay Bata, syudad sa Bacolod. Sining nga mga opisyal nga nga mga inyo nga mga campaign na materials nagatapik sa mga poses ang kuryente o kon puno sang kahoy padala na kamo subong sa mga tiglawas o kon mga tinawon ninyo nga mabulig sa Comelec kamo na mismo ang voluntary nga magpangbaklas ini. Kay kadamon sang lubrahon karon ko may inventaryo diri sang Comelec kabay pa nga may ngadlan ng ini mga yara sa may honor roll. Nga number 1 gid nga may pinakamadabo nga mga campaign materials nga nagatapik o kung mga ginlansang sa may puno sang kahoy. Kung pwede lang na makapalo sa puno sang kahoy, ganito gusto naman kamo man ilansang dara mo. Mirapeng Lacson, Tito Soto, Vlade Gonzalez, si Attorney Eduardo Padillos, may sunod ito, Ed Guillem. Ate ko nang inyo, dara nga mga posters, mga nagkilinabit sa mga posters ang kuryente, subong diri sa may dalan Lacson, padala na kamo sang mga tinawon ninyo. Magbulig diri sa Comelec, kag kamo na mismo dira magpangita dira habuyan ninyo. Kaya mo ning nagpa-contribute actually sa karamuon man sang basura, okay lang ni kumintras tanto nga nagatapik na inyo diri nga campaign na materials, pero kung ining paliron sang hangin, kung din nagabarikotot ning inyo nga mga campaign materials. Amo nang ginalauman naton nga hindi lamang ni pagpangbaklas ning obrahon isang Comelec, pero kung mayara man lang sa nga kaigo nga sanction, bato kadiri sila mga kandidato nga mayara sang violations o mayara man gani kay Bongbong nga Marcos. Ang iba na padara nga mga national nga mga candidates sa rin ba ni nagligad ang ilang nga mga campaign materials. Actually, kung kilala na gid kamo because nakadamo man kamo sa maayo nga hinimuan, ang nagakaangay kamo dira sa Pangimanwa, hindi na ninyo kinahanglan nga mo gini kadamo. Kumpirme ka mo batian sa balita kag makita sa mga pumuluyo bala nga mayara gid kamo sang ibuga. Mayara kamo sang maayong plano para sa aton nga syudad, sa aton nga probinsya, sa aton bilog nga pungsod. Hindi na kinahanglan nga inanghatagan pa ninyo sang dugang nga trabaho ang Comelec nga karamo sang ulubrahon nila. Karong kung gusto na lang sila magsunod sa pagpangbaklas sa inyong mga campaign materials.
Tani ko may sanction man lang ining campaign materials ganing ginapang kakas ipang lapdos na bla sa ila. Ganing ini man pwede kati ma physical injury kita na karon no. Pero lihingadlan na lang gid. Hingadlan sang Comelec si amo ni nga kandidato amo ni kadamo ang iya nga ari dere sa mga poste sang kuryente sa mga tiil sang street lights. Number 1 sa listahan nga violator. Kay kon kamo nga daan nga mga kandidato ginapanumdum ninyo mga supporters. O kon ining mga ginsugo ninyo dira nga mangtakod sining campaign materials, toto ini kagid magbutang sang akon nga poster sa may poste sang kuryente o kon sa puno sang kahoy kay karon matindakan kada sang kahoy. Kag nahuya ako. Nga karon ni ngadlan tong akon nga pangalan nga violator ako. Nagbutang ko dira sang campaign materials sa lugar nga hindi dapat butangan. Actually, ni mga lokal nga mga kandidato nga ni nga mga nag-file na aspirant o man lang ni sila subong, hindi pa dapat kamo gani magbutang sang inyo ni nga mga campaign posters. Kaya nga, ang inyong ang campaign period para sa mga lokal nga mga kandidato, Marso pa kamo. Marso pa kamo dapat ang butang sini para butang ninyo sa designated area para sa campaign materials. Balikan na nato na karon na si Bomboliani Zila Minardo sining nga karabuon sa mga nagpang-baklas. Basi karon ang basura para lang dire sa inyo campaign materials isa nakatrack ka bala. Kay mga pasaway. Di dapat ang maring isa sa mga i-consider sa mga botante kung ang ining nagapadalagan gani hindi gani maka respeto sang layi, iban diri mga abogado man. Pero di man gani kay hindi ko nanong kasuguan, ti dapat amo na isa sa mga consideration. Ini bala ay nagakaangay ini siya nga iboto kun nga sa simple balang gani nga guidelines sang Comelec nga ang ining campaign material sa batibotang sa designated area nila hindi nakaintindi. 35 minutos na nakaligada sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalik na to ni Sorianta ang ining disqualification na case, bato kasakay Anaya Senador Bongbong Marcos, may mga nagasiling lantawon na lang nasa adlaw sang eleksyon. Bayo man gani kay tuloy na tuloy ang iyang pagpadalagan. Kay lantawon na lang nasa bayan numero sa mga botante sa Mayo 9 sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes. Kapiling natin ngayon ang isang Kristiyanong lider, abogado at veteranong mambabatas na naglinlingkod ng halos sa 3 dekada na sa mga Pilipino. Bilang dating cabinet secretary, 4-term congressman, 2-term senator at speaker of the House of Representatives, patuloy siyang humanap ng paraan upang masolusyonan at sumaya ang ating bayan. Sa loob at labas ng Kongreso, tuloy-tuloy ang kanyang pagtulong sa bawat pamilyang Pilipino, lalo na sa panahon ng pandemya, kaya tinawagan siyang Mr. Bayanihan. Ang tinutukoy ko po ay walang iba kundi ang Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. Sir, maayong aga sa inyo. Maayong aga sa tanan, maayong aga Erlyn, at maraming salamat sa pagkakataon na makakonect sa ating mga kababayan sa mga panahon na ito. Sir, nabalitaan po namin na kayo po ay maglulunsad ng isang eco-friendly campaign para sa inyong comeback sa Senado. Dito po, wala daw po kayong ipapaskil na physical na kopya ng mga posters at flyers ninyo. Wala rin daw kayong ipapagawa mga baller IDs at hindi mag-organize sa mga motorcade. Instead, hinimok ninyo ang ating mga kababayan, yung mga supporters po ninyo, na magtanim ng puno o mangrove at mag-urban farming po. Ano po yung dahilan ninyo para sa desisyon na ito, sir? Well, Bomberlin, siguro isa sa pinakamahirap gawin ng tao, no, lalo ng public servants, ay mag-lead by example, no, o yung sinasabi pong practice what you preach, di ba? Kasi madaling sabihin
ideal, pero yung gawin mo talaga. So, nung nagdi-discuss kami ng pamilya at nung aking close sa campaign staff natin, napansin po namin na nitong pandemic, 3 ang nangyaring maganda no? 1, naging mas malapit tayo sa Panginoon sa pagdadasal, di ba? Number 2, naging mas close tayo sa family members natin at pinaka-close na kaibigan. At pangatlo, gumanda yung environment, di ba? Yung hangin mas gumanda, nag-lessen yung pollution kahit sa mga tourism sites. So despite lahat ng problema, we were thinking, paano gagawin yung campaign na maka-Diyos, nakasentro sa pamilyang Pilipino, pero can actually help the environment. So, na-bring up yung idea, why don't we not print any calendars or any handbills, di ba, mga kalendaryo, ganon. So sabi nung iba, kung ganyan din ang gagawin natin, huwag na tayo magpagawa din ng mga bowler, yung mga single-use ba na after election itatapon din, di ba, mga tarpaulin. So nag-volunteer po yung ilan mga tricycle association, mga TODA na natulungan ko over the years na mag-motorcade sa mga barangay nila. Naisip naman namin, ilang lugar level 3 pa. So baka magkahawaan pa pag naglabasan ng tao. Tapos may pollution pa yan. Tapos gagastos pa sila sa gasolina nila. So we decided, why don't we try an eco-friendly campaign? Contribution na natin to sa ecology, sa environment. Having said that, syempre, challenge po to. Kasi lamang ka pa rin talaga kung pangalan at mukha mo nakikita pagka papunta ka na sa presinto, sa polling area sa araw ng pagbobotohan, di ba? So, but I'm blessed na pangatlong takbo ko na tong senador, so medyo kilala na. So hopefully po, makakontribute ako, but hopefully po, maging successful pa rin yung campaign natin. Okay, sir, marami pong campaign or marami kayong campaign promise ni Pangulong Duterte noong 2016 na natupad sa kanyang administration. Isa na po dito ang pag-create ng Department of Migrant Workers na napirmahan na po ng Pangulo ngayong or nitong December 30 bilang isa na pong ganap na batas. Sa palagay po ninyo, sir, ano mga programa ng Duterte administration na dapat ituloy ninyo at ng susunod na administration? Well, lahat po ng administrasyon ay may strength, may weakness, at dapat ituloy pagka maganda, di ba? So like si President Aquino, tinuloy niya yung 4Ps ni President Arroyo, pero pinaganda pa niya at pinalaki niya, siya nagpalaki. Tinuloy ito ni President Duterte. So tingin ko yung build, dapat ituloy yan, lalo na in the past decades, panay Metro Manila lang yung pondo, especially po sa Visayas na marami po tong island province. Napaka-importante po yung build, mga pondo sa infrastructure, no? Secondly po, yung laban sa droga. I think the police should have a strong internal system para walang abuso. Tingin ko dapat bawat probinsya ay may rehab center. And sana po, ang DepEd, lagyan talaga ng facilities at pera ang sports, arts, at saka culture, no? Yung music, yung dance sa schools, para yung mga bata malayo talaga sa mga masasamang bisyo, no? So dapat ituloy yung drug war, pero dapat ayusin din to, no? So napakarami actually, Bombo Erlin. Let me just say, kung ano yung magandang programa, ituloy. Kung ano yung maganda pero may problema, ayusin. At kung ano naman programa na waste of money or graft prone, siguro dapat i-rethink yan. Kasi sir, dito sa personal ko lang po na pananaw ay yung drug rehabilitation, yung anti-drug war, siguro yung problem o yung kulang dito sir, yung rehabilitation, ano kaya sa tingin ninyo sir? I agree 100%. Ang kulang prevention at saka rehabilitation. Nakatutok lang tayo talaga sa law enforcement Opo. Pero kung prevent natin sa pamamagitan ng sports, halimbawa, para yung mga bata ni hindi uminom o hindi, kasi pag atleta yan, ni hindi iinom o maninigarilyo yan what more drugs, diba? Secondly, victim sila So pagka-addict na, hindi mo lang makukuha sa takutan yan kailangan talaga ng rehabilitation. Correct. So agree po ako na ang dami pang elemento ng drug problem na hindi pa natin nabibigyan ng tamang pansin. Paano po yung supply nito sir? Kasi sa tingin ko, kahit kaano pa kadami yung mga users dito sa bansa, pag walang pumapasok ng supply, wala silang magagawa. Totoo po yun. Ang problema kasi talaga yung tubong lugaw, no? Kaya makikita mo from yung morphine and cocaine at marijuana na masama pa rin pero mas natural. Etong shabu,
na nakakasira talaga ng utak. Ano kasi, ang laki kita dito at saka may local na rin na gumagawa, no? But I agree with you, pag walang supply, walang mabibili. Pero sa sobrang laki ng kita, natetempt talaga yung iba nating kababayan na pumasok dyan eh. Pero I can also say the same thing, di ba? Kung walang buyer, kahit na may supply, wala rin. Kaya lang nga, pag addict ka na, hindi mo naman choice eh. Hanap-hanapin ang katawan mo. That's why rehabilitation is a big part of solving the drug problem. Finally po, sir, ano po yung maiwan ninyong mensahe? Malapit na po, sir, yung Valentine's Day. Well, happy Valentine's in advance sa ating kababayan at parating yung unahin ang pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa kapwa. Having said that, hingin ko po na suportahan natin ang ating pong media, ang ating mga journalists at broadcasters. Trabaho nila magtanong ng mahihirap na tanong at trabaho po nila himayin ang mga pangako. Kung tama informasyon, maganda po decision making natin. Kung fake news po o kung saan lang natin kukunin ang news o hindi mga experts ang mga may interview, delikado po tayo. So, yung paborito nyong programa, paborito nyo pong mga anchor hintilan, supportahan po natin. Maraming salamat at magandang umaga po sa inyong lahat. So dapat po talaga, sir, merong debate, forum para doon sa mga candidates. 100%, Erlene, at kailangan talaga open sa question, open sa interview ang bawat isa. Kasi hindi mo mahihimay talaga eh. Pagka ang kandidato gustong manalo, lahat sasabihin. Pero kung pwede mong tanungin, pwede mong i-debate, lalabas kung totoo yung sinasabi niya o hindi. With this, maraming salamat po, Senator Alan Peter Cayetano. I hope na makapagbisita din po kayo, sir, sa amin dito sa Bacolod. Magandang umaga po. Look forward to it po at isa-schedule po namin. God bless. Magandang araw po sa inyong lahat. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Impunto alas 9 na sa aga. Madamang salamat kay former House Speaker Alan Peter Cayetano. Speaking sa eleksyon, maningin nabantayan naton ang desisyon sa COMELEC First Division para sa disqualification case. Again, napasaka bato kay Anay Senador Bongbong Marcos. Kahapon, nabasa na rin sa konfirmasyon sa poll body, dismissed ang ining disqualification case. Aganaw yata na sa First Division sa Commission on Elections. May mga nagasiling yung ati expected na gaman kag why naman dere sa bag-o. May mga nagpakamalaot naman because amo ni ang nangin pamatbat sa mga commissioners na nagabugos sa First Division sa COMELEC. But balikan nato na si Attorney Jamax Ortiz, ano pa ang posible nga mahimo sa mga petitioners bato kadre sining disqualification case. Attorney Jamax Ortiz, live kita sir sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo si Bombo Erlene Mayong aga. Good morning, Bombo Erlene. Sa aton dira maukod katag palamatisang Bombo kayong aga. Expected or unexpected ining decision sang First Division attorney? Di expected na ginaman nila. Ibase mo na Bombo Erlene sa ruling sang Second Division, no? Actually, kung tanawon mo ang decision subong sang First Division, practically the same ang ila argument dito sa cancellation of COC sa unang na kaso to sa nuisance, i-declare sa nuisance, and at the same time ang second case was the cancellation of the COC. So ang justification sang First Division practically dogin adapt ya di ang Second Division because kung tanawon mo gid kung Berlin, simple lang ang argument mo. Why na nagkadtoya sa damo pang labor-labor? Simple lang una siling sang First Division. Ang original nga NIRC o the National Internal Revenue Code of 1977, nagipikto na siya. Now, sa 1977, wala na nakabutang na may ara sang ginatawag na perpetual disqualification. Okay? Question, san o nagbutang na may perpetual disqualification sa violation ng tax law? Ang sabat, January 1, 1986. Okay? Okay. Karon, kay ang gin-file sa kay Bongbong Marcos, non-filing sang iya nga income tax return o kon ITR sang 1982, 1983,
1984, 1985, meaning 4 years, non-filing. So, hindi nga mga offenses ni na-committer sa 1982, 1983, 1984, 1985. Di kay ang bag-o nga layi nga nag-amindar sa IRC of 1977, ginatawag ina nga presidential decree. Iya pa na ganin ni Marcos man. Correct. PD 1994. Okay? So, PD 1994, nag-epekto sa January 1, 1986. Ikaw kung 1986 siya, ang committer nga na, ang sala nga siling na committerya was prior to the effectivity sang perpetual disqualification na kay ginamindar sang PD 1994. This time, nagabutang dira nga may ara perpetual disqualification from office. Pero ina siya nag-epekto sang January 1, 1986. Okay. Kung ang na-committer nga offense ni Bongbong Marcos was in 1982, 1983, 1984, 1985. So, hindi siya covered. So, ginatawag ina siya ex post facto law. No? Okay. Latin ina, ex post facto law. Meaning, offense ini o kung acts ini nga na-committer before pa nag-epekto ang layi. Kung tanawon mo, Bombo Erlen, although wala ni ginsight sa ruling nila, under the Bill of Rights, sa ato ng Constitution, specifically, Section 22, nagasiling gida, no ex post facto law or bill of attainder shall be enacted. Okay. Meaning, hindi ka maka-enact sa isa kalayi nga naga-punish sang isa ka akto prior pa sa pag-epekto sang ina nga layi. Otherwise, kung nimuon mo na, but mo silingon ang akto nga subong pwede mo mapinahan in the future. Anong dipinsa na karon sa kon? Wala na siya dipinsa because at the time nga ginkomiterya, hindi pa siya matawag nga ginpinahan pa. Just like ang imo comparison de Berlin, ang cyber libel case, no? Yung cyber libel, nag-epekto ini sang 2012. So kung ginatake mo sa Facebook ang isa ka tawo sang 2011, hindi ka pwede maakusaran sang maybe libel na siguro but not the cyber libel case. Tungod na epekto ang cyber libel sang 2012. Okay. Pero, Bomberlin, kung ang isa kalayi, ginpasar subong, pero makabenepisyo sa acts sa previous, tagaan mo sa epekto. Okay? Kung disadvantage, hindi mo tagan epekto, pero kung advantageous to the offender o sa accused na, tagan mo epekto. Okay. Just like sang death penalty. Ang death penalty, under the 1987 Constitution, inabolish ang death penalty. And we were at the time the first ASEAN country nga nagdula sang death penalty. Pagpasar sa 1987 Constitution, no, wala na death penalty. Pag-abot ni Ramos sa 1994, gin-reimpose siya ang death penalty. Pag reimpose siya, pwede na masintensyahan siya, pwede ka nakapatay tao. Just like sang timpo ni Leo Echegaray. Correct. Okay, ara pa ang death penalty. Pwede na injectionan sa lethal injection ang wa ni Leo Echegaray. Pag-abot ni Gloria Macapagal Arroyo, sang timpo sa wala, pag-abot ni Gloria Macapagal Arroyo sang 2006 gindula ya sang Congress ang death penalty gindula. Pero antes sang 2006 may nasintensya na to yung mga death penalty for tikadamo. Okay? So karon kay may bago nga layi nga nag-abolish sa death penalty. Ato ang sentensya sa death penalty will now be benefited kay wala na sang death penalty. Life sentence na lang. So ginatagan mo siya sang retroactive effect kay nga pabor siya sa akusado o sa offender. Pero kung hindi siya pabor, disadvantageous. Just like in this case of Marcos. Disadvantageous siya kay gin-convict mo siya sang isa ka akto na nakomiterya previous pa yan nag-epekto ya ang perpetual disqualification sang January 1, 1986. Amo na nakasimple Berlin ang ila reasoning. Ang next question is, inibala ang non-filing sa income tax return is a crime involving moral turpitude? Siling sa first division, the answer is no. Because non-filing of ITR is not inherently immoral. Hindi siya inherently immoral. Nangin immoral lang siya tungod na kapasara sa layi. Pero ang murderya, ang homicide, bisa na pangasugid, inaya inherently immoral siya. But non-filing is not. Berlin. Okay. So, bali, attorney, kung nagsaka na to sila sa Court of Appeals, ang
multa or ang pina lang diri kay Marcos is magbayad siya sang multa. Wala na to nag-apply sa iya ang perpetual disqualification from holding public office. Yes, hindi na siya. Kay tungod sa 1997, modify ang desisyon. Kay sa first decision sa RTC, convicted siya pero may imprisonment. 3 years kada isa ka offense. O kung 3 da, kundi 9 years siya. Pero ina siya ang imprisonment, gindula na. Instead, wala na siyang ginatawag tax evasion. We must remember, ang tax evasion is different from non-filing of income tax return. Okay? So, kung tax evasion niya, matawag mo siguro, daw immoral siya. So, it involves moral turpitude. But considering, however, na pag-abot sa Court of Appeals, which is now final and executory, meaning, sa gusto mo kasi hindi, ang ma-prevail sina will be the ruling of the 1997 ruling of the Court of Appeals. So with that, kung mo nga ang penalty, fine na lang, wala man da kasiling may perpetual disqualification, kaysa nasiling ko na, kung i-apply mo ex post facto law, hindi siya hindi siya applicable. So therefore, lang tamastik sa ruling sang Court of Appeals na mabayad sa fine. So kung nabayaran ng fine, tapos na, wala na. However, sir, may argumento man diri like former Commissioner Guanzon that Marcos camp wasn't able to pay sining multa. Ang akong natindog, Berlin, no, as a lawyer, not because I am siding with anybody or Bongbong or kay Lini daw, I am always impartial sa magatag ko sang legal ng opinion. Assuming for the sake of argument, kaya iti nakabutang to lease rental, although the camp of Marcos is saying na bayaran na nila yan sa biyaya through land bank. So, may admission man nga sila siguro na assuming wala na lang direkta bayad sa court. So, kung wala mo ginbayad sa court, we saying na disqualified na siya just because wala mo ginbayad sa court, then the fact na you paid it to the government, not to the court, is already a clear manifestation nga you want to comply with the order of the court, although directly wala ma-deposit sa court, wala lang narektaman sa land bank, which is in payment, of course, for the fine. So what is the difference there? Are we saying just because, technicality naman, just because wala bayad sa korte, pero ginbayad mo sa land bank are we saying wala mo bayaran ng fine? Now, ang ipakita ng resibo, according to Commissioner Guanzon, nagasiling lease rentals, okay? Lease rentals. So that issue, ina siya nga resibo, kung matuod din man o hindi na, that will now be appreciated to the Supreme Court. Okay. Because ini nga kaso subong, i-desisyonan ini siya sang en bank na, bilog na nga komisyon subong, kay mapile na sang motion for reconsideration, just like atong sa second division, it's now with the en bank. Ini ang first division na decision ni Casquejo kag ni Pirulo ni will be decided also by the Comelec en bank. So, ang ruling of the Comelec en bank is appealable to the Supreme Court within 5 days from promulgation. Ang final sinin nga matabo, Berlin, is ang Korte Suprema na magadeterminar kung ang atong yadtong nga resibo nga lease rentals in payment. Kag assuming for the sake of argument nga wala sa kabayad sang fine, are we saying nga kung wala sa kabayad sang fine, dugang naging salaya, perpetually disqualified siya? Yeah, to me, as a lawyer, yan serious no. Okay. Kaya non-payment pa na, wala bayad sang fine da. That's it, modify sang judgment. Wala man niya maliwat, Berlin. Pwede man siya makabayad, sir, no? Subong, kung wala siya sabi na kabayad sa to? O hindi na pwede? Yes, oo. O wala, pwede. Regardless kung nabayaran niya ko wala, it does not change the picture nga perpetually disqualified siya. Kaya wala naman niya nakabutang nga perpetually disqualified siya mo. So, kung nabayaran mo sa wala, it does not matter anymore insofar as the qualification of Bongbong Marcos is concerned, Berlin. In short, attorney, sa imo ya own legal opinion, sa paghimahimay na to na sining kaso, ang ining desisyon isang First Division isang Comelec, hindi siya dapat kahangawaan. Nagakaangay lang gid ni ang desisyon. Kung tanawon ko, yes, kay may basis sila. Let it be nga ma-inbank na sila, and then after that, Supreme Court, finally, malabot din siya sa Korte Suprema. And I will agree with Commissioner Guanzon nga pinaka-earliest ma-resolver ini siya. Para nga mabalance pumuluyo, na before mag-eleksyon sa May 9, at least mabalance ang pumuluyo kung qualified siya o kung disqualified. Hindi man dapat niya ma-delay na. Hindi na tayo magulat nga tapuson na eleksyon, kag mo pag-desisyon niya sang Comelec.
mas mayo nga temprano pa madesisyonan po Berlin. Pero sir, ini makabentaha sa mga pumuluyo because sa kampo man siyempre ni Marcos, sa mga nagpamatok man sa pagbadalaga ni Marcos, at least ibaluan na lang naton sa adlaw sa eleksyon kung ano gid ang desisyon, kung siya ang kwalipikado nga magpadalagan. Yes, before sinabo Berlin, that is why every party should encourage sa pumilikda nga dapat madesisyonan na nila para nga ang gumuntang partisan ng issue, at least ang mga voters well informed. Kung bala, kay karon kalaway mo na nga, wala pa siya ma-disqualify before election, wala pa bla ruling ang COMELEC. Matabo sinaya, kung butuhon mo si Bongbong Marcos, uli galit, disqualified man lang siya. So, disenfranchise mo ang Filipino people. So, it is better for the Supreme Court to decide the case before May 9, 2022, Berlin. Inaya sir kung ang ining appeal sa mga petitioners ipasaka nila sa Supreme Court. Pwede ni sir hindi na sila din maglabay sa unbank, madiretsyon na sa Supreme Court? Hindi, subong unbank na subong. Kundi na subong ma-receive na lang adlaw, may 5 days na sila da nga motion for reconsider sa COMELEC, and then the COMELEC will decide it en bank. So hopefully by next week or before the end of February makadesisyon na. If you will recall, Berlin, ang mga previous cases like the case of Duterte, for disqualification cases were filed against Duterte. On the other hand, 2 disqualification cases were filed against Grace Poe. Kay tungod nga kuno foreigner siya. All this were resolved by the Supreme Court before May 9 elections. So si Grace Poe was declared as a natural born Filipino citizen, and she was allowed to run. So that was before May 9 2016 election. So we are hoping nga tani amo man matabo kay Bongbong Marcos na before election day may ruling na ang Korte Suprema o Berlin. Kaya hindi pa nabi diri sir final hindi pa na siya magstapa diri ang mga petisyon, but ang patihan gid nato na ni final amo gid ang Supreme Court. Yes, kaya muna siya ang final arbiter. There is no appeal. Maglapaw pa sa Supreme Court, sa Diyos ka nang sila ma-appeal. That's why kung nabalan ka po Berlin, isa kalalaki, itsura mo daw kung ka doon Supreme Court, itsura mo, that is an insult because why ka appeal? Okay. Wala ka sang appeal. Amo na gayon. Subong ko lang actually nabatian attorney. Attorney, thank you gid ha sa time ni mo diri sa Bombo Radio Bacolod mayong aga, sir. Thank you and good morning. Maraming salamat kay Attorney Joe Max Ortiz. Kanay magkadatuan ko na balat nga itsura mo daw Supreme Court, no? Kaya way kaganman gali sang appeal. Tiyan man na, bayo na gani kung may rasang magpasaka sang ining petition before the Supreme Court. At least ang amo na niya nga to na final arbiter. Kung mag-rule dira ang Korte Suprema nga si Bongbong Marcos ang pwede makapadalaga na bilang presidente, amo na gid na siya ang final. So, subong diri because nga basura sa first division sa COMELEC ang ining pila ka tatlo ka mga consolidated nga mga petitions bato ka diri sining pagpadalaga ni Bongbong Marcos. Ining mga petitioners, they can still file the motion for reconsideration o kon appeal sa COMELEC and back. So pito na ginayadera ang mga commissioners nga magadesisyon na labi na kung makompleto na ni sila kung maka-appoint na si President Rodrigo Duterte. Kung hindi agad sila kumbinsido diri sa decision isang COMELEC and BAG, kahit for example, basura naman ining petisyon, pwede makapadangat o kung makadangop sa may Korte Suprema ang ining mga petitioners. Tiniya ginarespeto man naton ang ining mga desisyon sa aton nga mga commissioners. So, wala ka depende na nadara sa mga petitioner kung ano masurodan nila nga tikang. But tingin pasalig naman nila nga sila ang magapasaka or mag-appeal sa may COMELEC and BAG. May mga nagasiling man yung timayo managani kung na magadesisyon ng Korte Suprema nga kwalipikado nga magpadalaga ni si Bongbong Marcos lantawon ta na lang gid sa may tinta. Lantawon na lang gid sa numero sang shade sa tupad sang iyang pangalan sa may adlaw sang eleksyon sa Mayo 9. Sige
Sige, para nga makarelax kita danay, magabisita kita subong nga aga sa South Korea para sa aton nga Valentine's Day around the world. Valentine around the world. Valentine around the world. Bombo Radio will give you a glimpse on how Valentine is celebrated in other countries around the world. 사랑해. Eklipede. Я тебя люблю. Valentine around the world on Bombo Radio. Kadto naman kita mga kabombo sa Republic of South Korea sa East Asia ukon amo ini ang southern part sang Korean Peninsula kung saan ang northern part amo naman ang Democratic People's Republic of Korea ukon ang North Korea. Nakahibalo bala kamo nga ang kadamon karon sa mga South Koreans nagadangat na sa malapit 52 milyones. Uy, nakahibalo bala kamo mga kabombo nga mayorya sa mga South Koreans ang wala sang religious beliefs. Apang ang iban sa ila mga protestante man, Katoliko kag may mga Buddhist man ilabi na gid the Korean Buddhism. Samtang sa piyak sang pandemic karon sa gihapon may mga traditions and practices man ang mga pumuluyo diri sa pagpabutyag sang ila paghigugma. Saranghey sa Korean language may silingon nga I love you. Nan adju mani dang sinyul sa langhab nida. Silingon I love you very much. Amo ini ang mga tinaga sang paghigugma sa lingwahe nga Korean, ang official language sang South Korea. Paano naman magselebrar sang Valentine's Day ang mga South Koreans? Well, ang Pebrero 14 sa South Korea, adlaw ini para sa mga lalaki. Ang tradisyon nga ginusunod sa pungsod Japan kung saan ang mga lalaki sa sining adlaw ang ginapamper sa mga babayi pinaagi sa paghatag sa ila sang mga tsokolate. Ang mga nobya nagahatag sa ila nga nobyo sang chocolates bilang tanda sa ilang pagpalangga kag pagigugma. Samtang mahimo naman hatagan sang asawa ang iya nga bana sang chocolate subong man sa makabataan nga babayi, giving chocolates as a sign of love para sa ila pinalangga nga amay. Amo ini ang focus sang Pebrero 14 sa pungsod South Korea. Pamangkot mga kabombo, saan naman iya ang Love Day para ipakita ang pagpalangga sa mga babayi sa South Korea? Well, mayara naman sang selebrasyon nga ginatawag White Day sa South Korea tag sa Marso 14 sang tuig, kag sa sinin naman nga okasyon ang mga lalaki naman ang nagapamper sa mga babayi kung saan ginhatagan sang lover boy ang ilang nga nobya o kon asawa sang dulce. Kagalabanan na ginahatag amo ang Chupa Chups candy. Ay, Chupa Chups candy gali. Samtang sa mga wala nahatagan isang dulce nga mga girls o kon mga bingkong, kasakit. May adlaw man ini sila. Sa Abril 14 nga ginatawag amo naman ang Black Day. Sa sining adlaw, ang mga single women nagakadto sa isa ka restaurant agod nga magkaon sang black noodles o kon ang ginatawag Jajangmyeon. Surprisingly, one of the most popular gift-giving days of the year in South Korea is November 11, or the so-called Pipero Day, so named in honor of a favorite Korean stick-shaped snack. Sa liwat, saranghey, ukun, I love you. Nanachumani tanagsmi saranghamida, ukun, I love you very much sa Korean language. Sige, direkta sa may Changwon na South Korea. O po nato na sa buong aga si Bombo Correspondent of Faith Orbegoso.
Ricardel. Ma'am Faith, live kita sa Bombo Radyo Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Good morning po. Good morning po sa iyo, ma'am. Good morning po sa mga staff niyo. Good morning po sa lahat ng viewers ng Bombo Radio around Visayas or even around the world po. Magandang umaga po. Yes, live po tayo sa Facebook and sa aming YouTube channel. Kumusta yung panahon na dyan ngayon, Ma'am Faith? Malamig ba rin ba? It's almost spring na po dito sa Korea po. Pero medyo mahangin at medyo malamig-lamig pa po. Aha. Anong oras nga po dyan, ma'am? Ngayon po, time check, 10:23 po ng umaga. So, advance po kayo ng 1 hour sa amin? Yes po. Advance po kami ng 1 hour dito sa Korea. Aha, tumawag po kami sa inyo, ma'am, kasi dito sa Pilipinas, talagang nagmahalan na yung presyo ng mga bulaklak and pinaghandaan na po itong Valentine's Day. Kumusta po dyan sa South Korea? Okay, dito po sa South Korea ngayon, may ipapakita po ako sa inyo. Aside from the convenience stores, supermarkets, nagdi-displayhan na po yung mga chocolates dito, kagaya po nito. Ipapakita ko po sa inyo. Dito po, isa po to, tinatawag po tong CU or one of the famous convenience stores dito sa Korea. Makikita nyo po na nagdi-display po sila ng mga famous chocolates, Ferrero, mga like ganito po, lollipops, flowers, and some other famous chocolates po. At talagang napakarami pala ano. So yung ano din diyan kasama itong parang lollipop, yun pa yung chupa chups? Ay, hindi po. Ilan po. Okay. Pero ma'am, malaki po siya sa loob niyan. May madami pong lollipops diyan sa loob po. Okay. So hindi pala yan mag-isa lang. So marami pala sa loob. Marami sa loob po. Sa loob ng malaking lollipop na po yan. Pero parang baliktad yata kayo, ma'am, sa South Korea, ano? Kasi sa research namin, parang mga babae pala yung bumibili ng chocolates at saka nung mga flowers. Totoo po ba? Totoo po yun. Dito sa Korea po, may 12 days po na mga importanteng love days po dito sa Korea. Isa po ang pinaka-famous po niyan is Valentine's Day. Ito po ay sineselebrate differently from all over the world. Dahil dito sa Korea, yung Valentine's Day po, kaming mga babae, yung magbibigay ng mga chocolates or gifts sa mga lalaki po. At ito din po yung panahon ng mga single ladies or mga babae po na mag-confess doon sa kanilang feeling, doon sa nagugustuhan nilang lalaki. Ganun po ba? Okay lang po yun. Yan po yung chance nila to confess. Paano po yung sa confess? Sa kanilang nararamdaman po, doon sa lalaki. Pag-confess or the way of giving chocolate, pagsasalita, to invite the man to go on a date. Yan po. Pwede pong sulatan lang? Okay po. Depende po yun sa babae. Sulatan, through flower, or through calling, or depende na po yan sa babae. So, hindi na, kasi sanay kasi tayo dito sa Pilipinas na yung lalaki, siya yung nag-express ng kanyang nararamdaman. So, dyan pala, pag February 14, pwede po yung mga babae. Oo po. Pero hindi naman po yan. Chance lang po ng mga babae on February 14th na mag-express ng sarili nila or by giving chocolates. On March 14th po, yun po yung in a contrary. Meaning yung mga lalaki naman po ang magbibigay ng gifts kagaya ng chocolates, flowers, at iba pang mga gamit na pwede nilang ibibigay sa babae po. Pwede po bang mag-refuse yung lalaki doon, ma'am? Or an insult kapag hindi po tanggapin? Hindi naman po. Usually naman po,
ay tinatanggap. Or halimbawa po, ako for example, single ako, pwede akong magbibigay ng candies, chocolates sa mga lalaki po. It's all welcome po. Pero pwede rin pong magbigay as a gift lang po or as a part of the occasion na wala din pong meaning na ipinapaalam mo sa kanya na mahal mo siya. It can be possible. Okay lang po yun. Okay lang po. Okay. Pag ganito po kasi ma'am dito sa atin sa Pilipinas, a few days before yung Valentine's Day, tumataas na yung presyo nito mga bulaklak at saka chocolates. Kumusta po dyan sa inyo sa South Korea? Ganon din po. Dito po sa Korea, sa mga malalaking companies dito, kagaya ng mga like Pepero po, mga malalaking companies, Lotte, mga ganun po, nag-prepare na po sila a week before Valentine's Day or 2 weeks before Valentine's Day po sila, nagdi-display na po sila ng mga malalaking filed chocolates sa supermarkets, sa convenience stores po. Mga ganon. At saka flowers naman po, same price lang naman po. Hindi naman ganun po kamahal. Mabuti naman po kung ganun kasi dito sa atin yung 3 for 100 dati na rose. Ngayon 100 pesos na po yung per stem. So, dyan sa inyo pala, parang hindi tinitake advantage nitong mga negosyante yung occasion. So, kung ano yung presyo before yung Valentine's Day, on the day of the Saint Valentine, yun pala, yun din po yung presyo. Okay, oo po. Same lang din po. Kagaya nito po, siguro mga Ferrero, ito po, Chilchon Begon. So, kung i-convert po natin yan sa Philippine money, so mga 300 or 400 po, mga ganun. Okay, pero talagang mas mabili po ito ma'am pag Valentine's Day? Okay lang po yung price po. Parang fixed lang po. Tama lang po. Karapat-dapat lang po. Yung nagbabantay po dyan, ma'am, baka pwede po natin makuna ng kahit ano lang, mga ilang sentences lang po. Okay po. Sige po. Baka marunong din po mag-English. Sige po na to na si Mama Faith Orbegoso Ricardel. Nan-interview ako doon, TV. Happy Valentine's 좀 해주세요. Happy Valentine's man 해주세요. Kumusta daw po yung ngayon yung benta? 언니, 오늘은 캔디가 많이 팔아요? 달방 캔디 많이 팔아요. 오늘은 잘 없죠. Ngayon po, hindi pa po masyadong on sale ang mga chocolate, hindi pa po madami ang bumibili kasi po during the day po, February 14th, diyan na po yung nagbibilihan ng mga chocolates, flowers po. Okay, so pati pala yung mga anak ma'am, nagbibigay din ng gifts sa kanilang ama. Yung ama yung binibigyan. Yung lalaki dapat. Yung babae dapat yung bibili. Paano po yung anak mo, lalaki? Hindi po siya pwedeng bumili? Yung lalaki po, magbibigay po siya sa mama or sa kapatid niyang babae on March 14th po, on the following month. Okay. Paano ngayon ma'am? Kasi meron pa po tayong COVID pandemic. Ano na din po, hindi na ganun ka-strict yung mga restrictions ninyo dyan? Sa ngayon po, mas lalo pong dumadami ngayon yung affected ng COVID dito sa Korea po. Some of my students nga po, may ibang mga school muna na kinu-close dahil po affected po yung school nila, affected po ng COVID po. Kaya kinu-close muna yung ibang schools dito. Pero open yung mga areas para doon sa mga date sa February 14. Oo naman po, open naman po, restaurants, coffee shops, pero limited po yung mga tao. Okay. Ma'am Faith, maraming salamat po sa time ninyo dito sa amin sa Baumaradyo Bacolod. Finally po, baka pwede po kayo mag-greet in Korean language ng Happy Valentine's Day. Okay. Hello po. 안녕하세요. Happy Valentine's Day po.
like that. Sige, ingat Happy po kayo, Valentine's ma'am. Day po. Salamat po. Okay, madamong nga salamat kaya Mama Faith Orbegoso Ricardel, nagikan na sa maya Changwon na South Korea, diri sa aton nga Valentine around the world. Valentine around the world. Keep tuning in to find out how Valentine is celebrated in other countries. Valentine around the world on Bombo Radio. Okay, sige. Iba naman nga mga kapungsuran. Ang ato na pagkabisitahan sa pila nato na ka mga public affairs program, Bombohanay Big Time, Bombohanay sa Udo, and Zona Libre. Samtang nga nagailapit ang ining selebrasyon sa Valentine's Day sa Pebrero 14. Nagligaw kay na sa kagahon, nag-check ita dira sa may mga flower shops bala sa likod sa Bay Center. Inapayag ato di 80 sa mong kada stem, buwas basikon mag-isa ka gatos. Di kanini ikaw na pwede makabakala gin-advance sa kaya hindi na naya karon niya fresh malaya na pag-abot sa Pebrero 14. Ayo, sige lang, importante ang aton nga pagpalangga sa aton siga kapareho, sa aton nga mga miyembro sa nga pamilya, sa aton mga colleagues, sa mga mga abya naton ang nagapabilin. Ang importante sinabanwa yarang aton nga paghangpanay, kag subong manong gilapit ang eleksyon na hindi kita sa gadagay ka ilinaway bala. Ang iba na dira mga friends ninyo na buhinan na kayo hindi na kamo silinando sa inyong mga political views kag mga prinsipyo ninyo may kang tanan sa eleksyon o na sa politika. Ang eleksyon malipas lang ni. Ang mga abyan na kinanglano na gidinasya naton. Siling niya kakadabo ka na sa mga ginapang away, di ka mga ginapang bais na kaya ang imo yung kandidato nga pagsuportahan, hindi siya magsuporta. Di way ka man niya ginpilit. Way ka man ginapilit kung sinong imo nga kandidato nga pagsuportahan. Kita ang may kagalingon kita nga mga opinyon, may kagalingon kita nga mga pagpati. Kung ang iban nga tawo, way na nagapareho sa imo nga ginapatihan, siya to, way mo to nagapilit sa imo nga dapat ang ginapatihan niya, patihan mo man. Di kung lain dara ang ginasuportahan sa kakilala mo, sa classmate mo, sa office mate mo, sa mga miyembro sa imo nga pamilya, kahit bisan upod gani kita sa isa ka bubong, iyang ang aton nga panindugan way gani nagapareho. Sa mga pilion mo sa tiyempo sang pinili ay ang imo to magulang, possibly hindi man niya nagapareho ang kandidato nga pagsuportahan niya sa imo man niya nga suportahan. Ati dara palang gani mo na ng palanggiran tano pagadayhan na kung mga naglain-lain ng mga lugar ang inyong ginhalinan. Importante lang nga nagapangibabaw ang pagrespeto, ang pagigugma sa ato na tagsa ka mga tagipusoon. Kaya ti silang sa hawawan na ng mga bulak-bulak na mga tsokolate na ka-importante, importante buhi ilang kita. No? Ang iban rin na masulabi na bakli lang ko isa ka sako nga bugas da. Kaya karon na naman to na mga bulak-bulak na ko na pag-police sa balay to ay magamukalan unon. Sige, speaking nga sa eleksyon, balikan naton si Bombolead Nuzil Minardo sa nagsindo kini mga nagapanguna nga may pinakamadamo nga numero sa mga campaign materials nga maging pang baklas ang Comelec subong nga aga. Bombolead Nuzil Minardo, please come back. Yes, Bombo Erlin. So, nagapadayon pa sa gyapon ang uplan baklas sinisang Comelec dira sa mayadalan sang lakso na Bombo Erlin, no? Kung sa diin makita nato na dito kagina nga daw medyo mabudlay man sini ang nila kahit Bombo Erlin nagamit gid sila sang gina may machine gid bala nga gasakay sini ang tao Bombo Erlin nga kay tuman sini ka taas so hindi gin madala kung ini ang labuton lang no so may mga machine dito kagina kag mga salakyan nga gamitan pa ni nila sang Bombo Erlin sang flies no kay para kakas gini kay gidda dito makita nato na Bombo Erlin nga daw halayan na lang ini no so medyo madamo-damo naman ang ilang nakuha dito kag ang standard sini isa 2x4 Bombo Erlin dapat ang measurement sini isa nga mga poster no kag nagapanawagan gid ni kigina si Attorney Rivo Sorbito Bombo Erlin no sa mga kandidato bala nga nagapanapik kay hindi lang gali Bombo Erlin national ang national
politics Candidates. bala, candidates, Bombo Erlin, ang ginabaklas nila. Oo. Mismo na ang sa local, ang mga candidates, as long as makita nga wala sa designated area, Bombo Erlin, no? Nagapanugyan gid ni gani ang COMELEC officer subong, si Attorney Rivo Sorbito, Bombo Erlin, nga sa mga wala pa nakatapik, so dapat sundon gid nila ang ginapatuman sa COMELEC, kaya nagahatag sang designated area sa Bombo Erlin, ang COMELEC man. So, ang mga wala sa standard, sini nga mga measurements sa ginabaklas ini nila kag wala sa designated area Bomborlin. So dito subong nagapatigayon pa sa gihapon sini ang itinerary nila isa Bata subdivision o kana sa may Bata area kag sa Dalan Lacson na Bomborlin. Aha. So, halin na sila siguro sa northern most parts ng city and then pasaka dito sa proper gid apakadto downtown. Yes, correct ka Bomborlin. No, kay ang uplan na baklas every Friday nga patigayon nila. Bali ang itinerary subong isa Bata kagadalan sang Lacson Bomborlin. Okay. So medyo dabo naman Support naman nagawa Bomolian. Yes, support lang nga Bomborlin. Dito kagina nakita ko do medyo madamo-damo na may mga na nag-represent sa mga color green, no? Pula sari nga mga poster ang makita natin dito kag poster sinisang mga sari-sari man nga kandidato Bomborlin. Sige, ma-check na nagkaroon ng inventaryo sang COMELEC kag para maisipan nila dira kung sinong kandidato ang may pinakamadamo dire. Yes, correct ka Bomborlin. Kahit sa subong hindi pag sila makahatag sa data kung sino may pinakamadamo kay nagapadayon pang ilang pagpangbaklas sini Bomborlin. Okay. Sige, may mga senador man nga ara dira ang ilang mga tarpaulin. Yes, correct ka Bomborlin. Kay Senator Mig Subiri ito kagina girang daw medyo ayaw-ayawan kay nagapos dito ya sa may poste pasulod sa may barangay Bata Bomborlin. Ini pero taga ng effort nila para nga malansang sa medyo mataas-taas gawa nga post nga parte sa nga poste bala. Yes, correct ka Bomborlin. Kagkadelikado kung may open wire bala, no? Kag kung may mag-ulan-ulan, which is pwede kitunaan gali isang sunog, ini ang poster nga nakadikit sini sa maya poste Bomborlin. Okay. Sige, balikan talang ka ikaw karon na Bomolian. Thank you, Ged. Yes, sa Bomborlin para sa pagpangalagad sa bumbuhanay big time, ini si Bombolian ni Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bumbo. Maraming salamat kay Bombolian ni Zil Minardo. Check ka na karon ang inventaryo sang Commission on Elections. Sining ginapangkakasimang baklas ang mga campaign materials. Halin na dire sa may barangay Bata. Padulong na sa bilog na ning area sang Dalan na Lacson. 40 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Sige, check natin na makadala ng report ni Bombo Gracelyn Lubaton kay ang mga kapolisan ta medyo nabulubudlayan gid. Ilabin na sa pagtipon sang saksi o kon testigo. Sining mga ginpatay dari sa aton sa may syudad sang Bacolod, partikularmente ning sa kaso ni Ariana Marca Salaver nga pinatay dira sa may Purok Kabakawan na barangay Villamonte. Nagligad ang Miyerkules sang gabi ni magnubo kuno sa 12 ka mga persona nga nagasakay sa pribado nga salakyan nagkadto dira sa balay nila. Ay nakapalagyo panigani si Salaver pakadto sa balay sang iyang tiya. However, siya ang ginlagas sa gid sining mga sospetsado. Ginlagas nila kagadido gid pa arakan sa luthang nga nagresulta diri sa kamatayon sang ginapahayag miyembro sang Aki Quadra Robbery Group. Nga may pilaman ka mga kaso, actually si Salaver nga ni nakapalagyo ni dira sa may Metro Bacolod District Jail Handumanan Annex sa July 2017. Kaya nagtaklaso sila sa may pader. Pero tinarecapture sa aton nga mga otoridad, may iban pagid siya nga mga kaso, akyat bahay kag pagpang-hold up dira sa may Purok Sigaya Barangay 2. Mga pangayawan ni bala sunuban kapon kay Police Captain Paul Vincent Pendon, ang station commander sang Station 2 nga mga pangayaw dira sa area gina-hold up sa nga grupo mananday Salaver. May iba na pagyan din siya mga kaso. Actually, nadakpan man din siya sa may anti-drug operation sa may barangay 2 sa Tuiga 2017.
Sabi ang kalinya kumusta ang dalaga ng investigasyon sa Bacolod Police Station of 4, Bombo Gracelyn Lobaton. Sa report, kamin. Merlin. Merlin, wala pa sang lead ang BCPO Police Station 4 regarding sa pagduthang patay sa kay Aryan Mark Salaver o kung nga tawag o kung kilala, wala kay alias Jok Bombo Erlin. So, ang BCPO Police Station 4, Bombo Erlin, ang nagapatigayon sa gihapon sang thorough investigation nga angot-angot no sa mga kaso nga nakomiter sang biktima no nga si alias Jok kag ang iya sini nga pamilya Bombo Erlin kung pamangkuton sa mga kapulisan mahambal malang wala sang kontra ang sini nga himata no but doubt no naga-doubt si Police Major Richie Gohe regarding sa sini nga statement kay para sa iya Bombo Erlin ang mga hinimuan no ni alias Jok amo ni ang nagdala Bombo Erlin no posible gid nga nagdala sa iya sini nga kamatayon so mabalaan taman nga bakod ko nagapatigid ang ining hepe sa Precision 4 nga membro ini sang Aki Quadra Robbery Group no ang sikat ding grupo nga nagapang hold up kag engagement na sa illegal nga droga so rin budlay para sa BCPO Police Station 4 kay wala sang CCTV kag wala may magtindog nga witness no Merlin apisar pa nga alas 4:30 na tabo no kung hapon nga adlaw ang pagpatay o kung pagpaarak sa ining biktima nga si alias Jok Merlin. Okay, kay kung mangguton mong pamilya do wala man sila sang may ma-share Bombo Grace. Yes, Bombo Erlin insakto na no ang ining kaso bala kay sunod-sunod bala Bombo Erlin nga may pinatsanay diri sa syudad sa Bacolod kag mostly mga membro to ng ligad sang Aki Quadra Group. Sugod si to Bombo Erlin nagasunod naman ng ibang nga membro. So, kadako nga pala mangkutanon kung sino ang nagahimo sini sa ila kay kung sa ano pa may problema man sa ila nga grupo. So, sila malang guro ang pinatsanay, Bombo Erlin. Amo nang masubokon engaged ka sa mga illegal activities. Kay kung mapatay ka balado, way gani-gana, maski pamilya mo, no? Yes, insakto gina, Bombo Erlin. Kag napatay ka na diri sa kalibutan, do buhi lang sa gihapon ang biktima Bombo Erlin kay tungod nga wala bala sang kasulbaran no sa mga kaso kag mismo ang pamilya hindi naman gani maghambal kag ang mga sangkot bala o kung involved sa nga mga kaso ti budlay patumuron no kay hindi gid magpadakop Bombo Erlin mo maka paarak lang abi imagine 12 ka mga lalaki nga armado gabi gid ang sa akig Bombo Erlin no sa biktima. Pag may mga bonnet, pati bisan kita mo tuod ang mata nila, hindi mo man ma-describe sa mga otoridad ng bilog nila nga itsura bala. Because ti mata na nagagwa, bilog nga nawong niya may cover gid. Sakto gina kag ginapang tultol gid sila Bombo Erlin kun diin sila nahamtang. Kung timingan gid nga ari sa puloy-an no si alias Jok o kung sa puloy-an nga sang iya sini nga himata man Bombo Erlin. So ang mga tao nga sa likod sini wala ni siguro untat sa pagsunod o sa pagdatultol sila sa ilaw matimingan si patso na lang Bombo Erlin. Okay, sige. So Bombo Erlin pamatian ta no ang malipot nga pahayag no ni Police Major Richie Gohe. Subong nga negative pa kami lead. Continue pa man gyapon namon nga investigation. Yo may kabudlayan di kay wala gid may matindog witness way man CCTV. According sa family way man sa kontra ko no pero I doubt kay man yung mga trabaho yati may ara na nga hindi ko lang mahibaluan ko sino ang may ka-emit so kaya tinagagwa man na information, base sila manandira sa grupo, sila man nagatumbahanay, bala? Yes, Bombo Erlin, hindi ka na iwasan o kung malikawan bala, no, nga grupo mo naging dagdag ka, Bombo Erlin, basta makapataas ka lang yun, pag mo man nga power, dira. O kung sa imo man di nga kita, kung may problema man sa ila, sino nga pagtinunga ay, Bombo Erlin. Okay, sige, thank you, Gid, Bombo Grace. Yes, Merlin, naman ang update, no, nagikan sa BCPO Police Station 4, yung si Bombo Grace, din ba ito, nag-report
para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Gracelyn Lobaton. Pasikon na magatukod man sa Special Investigation Task Group ang mga otoridad or ang Bacolod City Police Office parang labing matutukan ang ining mga insidente but temo na ninaanad na kita ang ining mga persona agin pamatay ilabi na kunin involvado sa illegal nga mga aktibidad. Tiway gid sang matumod ang mga suspetsado ang aton nga mga kapolisan. 49 minutos na nakaligada sa takna ng alas 9 sa aga. Kulabos na ang aton nga tiyempo diri sa pagbangalagad isang Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon nga mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Daligad lamang sa matutod nga numero 1 ug na nagatabuas sa amuman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!